Sakil. Kari Sakil, good evening sa iyo, bro. Kari Sakil. Hello, good evening. Kari Sakil. Uh, hello, hello, hello. Hello, bro. Camera. hello, good evening. Galing na ba ako? Nanuta, nanuta ako. Ah, uh, magbukas ka ng camera, bro. Ikaw yung sinasabing bisita ang magtatanong ngayong gabi? Yep, po, Ako po. Ano ba magbukas ng camera, bro? Teka, teka, sandali, ha? Kasi pag, kasi dito kasi sa amin, ang patakaran pag, ano, talakayan, kailangan naka-open camera yung magkikipag-talakayan. Hintayin na na makapag-ano siya touch ng kanyang camera. Okay. Ano? Kapag simula okay, ka na po ang kanyang... pagtatanong. Okay. Okay. Good evening sa iyo, bro. Makilala ka, bro. apa apa Good evening. Ako po si Karim Asakil. Isang Muslim. Gusto akong magtanong kasi napag-usapan namin kanina ni Jovan na ako ay bibisita sa inyo sa punto po punto. Ah, nagkakilala kayo ni Brother Juvan sa Israel? Ah, ah yung ano, sa GC. Ah, GC, akala ko sa Israel kayo nakita. Na. So, okay ba? Okay ba ako magtatanong sa inyo? Okay bro, okay bro, go ahead. Okay. Bismillah. <clears throat> So, meron lang akong gustong itanong kasi alam ko yung kausap ko ngayon ay mga Katoliko na naniwala sa isang Diyos sa tat ng tatlong persona, no. So, ang unang tanong ko Sino yung nagsalita doon sa Isaiah 45 verse 5 po? Isaiah chapter 45 verse 5. Ating basahin yung nang nakalagay doon. Okay, ito ang sinasabi sa Isaiah 45.5. Ano ito ang ating mababasa? Ako si Yahweh. Ako lamang ang Diyos at wala nang iba. Palalakasin kita kahit hindi mo ako nakikilala. Okay, Brother Wendell, sino daw ang sasalita rito? Dahil nakalagay kasi sa nakasulat, ako si Yahweh. Bukang ang, ang, ano bro, ang JOS Ama, bro. Sa amin kasi, si Yahweh ay ang Dios Ama. 'yong bro. Okay lang ba sa inyo kung babasahin ko yung version ng dito sa akin? Anong version ang gamit mo, bro? Basta Biblia po ito. Ganito po yung naka, nakalakay dito. I am the Lord and there is none else. There is no God beside me. Hanggang sa katapusan ng verse. Sino po itong nagsasalitang ito? Gaya so ng sinagot ko na kanina bro. Ano po? Ang Diyos Ama kasi sa magandang balita, ang ginamit na, na term is Yahweh. So ang Diyos Ama ang nagsasalita. So <clears throat> kung sinabi ng Diyos Ama, although hindi nakalagay ano, kasi ang nakalagay lang dito, I am the Lord and there is none else. There is no God beside me. So sabihin natin si Ama, meron bang ibang Diyos at Panginoon bukod sa Ama? Dito sa ayon dito sa context ng kanyang sinasabi sa Isaiah 44 verse 5. Eh, 45 verse 5. Okay. Ito yung context ng talata. Sa panahong sinabi yan kay Isayas, hindi pa ipinakikilala ang Diyos anak. Kaya para hindi maghanap ng iba ang mga Israelita, sinabi niya na ako lamang ang Diyos, wala ng iba. Kasi ikinukumpara niya ang kanyang sarili sa mga kinikilalang Diyos ng mga Israelita na mga Diyos-Diyusa naman. Yan ang context bro ng Isayas 45.5. Okay. Meron ka bang talata na mailatag sa akin na sinabi ng Diyos bukod sa akin ay mayroon bang ibang Diyos? Yes bro, Ebreo 1.8 bro. Nang dumating na ang panahon na ipinakilala na ng Diyos Ama ang kanyang anak ay kanyang sinabi sa Ebreo 1.8. Ngunit tungkol sa anak ay sinabi niya. Mas maganda yung ating lagyan talaga ng ano noon specific na talata. Ngunit ito naman ang sinabi ng Diyos tungkol sa kanyang anak. O Diyos, ang kaharian mo ay magpakailanman at ang paghahari mo ay makatuwiran. Ayan bro, sa panahon na ipinakilala na ang anak, doon ay inacknowledge niya sa harapan ng maraming tao na Diyos ang kanyang anak. Next question. So, <clears throat> ibig sabihin lumalabas dito sa Isaiah 45 verse 5, nagsinungaling ang Diyos. Ah, hindi siya nagsisinungaling dyan kasi nung panahon sa Isaiah 45, gaya ng sinabi ko, hindi pa ipinakikilala sa mga tao na merong Diyos anak. Hindi pa ipinakikilala ba? Kaya doon sa Ebreo 1.8, nung sa panahon na ipinakilala na ng Diyos Ama ang kaniyang anak, doon niya sinabi sa kaniyang anak, O Diyos ang kaharian mo ay magpakailan man. Doon na niya sinabi, bro. Kasi may so, panahon... ka, ka. Wala ni isang propeta ng Diyos ang nakakakilala kay Kristo na bilang Diyos. Meron, bro. Meron. Bakit meron, bro? Ang ang, ang lino ng sinasabi mo, hindi pa siya ay pinakilala dito. Yes, bro. Hindi siya hindi pa siya ipinakikilala pinakikilala sa mga tao. Gaya na sinabi ko, sa mga tao. In which means not only referring to the prophets, but also referring to the whole people of Israel. Dahil yung mga taga-Israelita nung panahong yan, sumasamba sa mga Diyos-Diyosan. Para wala silang ibang sambahin, maliban sa Ama, sinabi niya, ako lamang ang Diyos nung panahong yon. Pero nung dumating na ang panahon na ipinakilala na ng Diyos Ama ang kanyang anak, sinabi na niya, o oh, Diyos, ang kaharian mo'y magpakailanman. Oh, yan ang sagot bro. Next question. So, ipinakilala ng isang Diyos, ang ibang Diyos. So, ilang ngayon ang kalalabasan ng Diyos mo? Dalawa. Mali bro, hindi ganyan ang aming theology. Sa amin, ang, sa amin meron lamang isang Diyos, ngunit sa tatlong persona, Um, mayroong persona, actually, babasahin natin sa English yung Hebreo chapter 1 verse 3, si Kristo ay aninag ng persona ng Ama. Sabi ganito, Who being the brightness of His glory. Sinong His? Yung Ama. At balikan sa uno. God, who at sundry times and in diverse manners spake in time past unto the fathers by the prophets, hath in these last days spoken unto us by his son. Oh, by his son. Oh, kinausap tayo sa tipanong ngayon, so magitan ng kanyang anak. By his son, whom he hath appointed heir of all things, by whom also he made the worlds, who being the brightness of his glory and the express image of his person. So yung ama, may persona. Yung anak, may persona. Iba ang persona ng ama, iba ang persona ng anak. Pero ang kanilang nature, as God, isa lang. Kaya wala kaming turo na dalawa o tatlo ang Diyos. Yun sa amin, bro. Next question. Okay, narinig ko. Narinig ko yung ginamit mo ang third personal pronoun. Plural, kanila, sabi mo, kanila. Meron yes. ka bang mailalatag sa akin, bro? Isang talata lang sa buong Biblia, pumili ka ng lahat ng version na gusto mo at lahat ng translations na gusto mo. Meron ka bang mailatag sa akin ginamit, tinukoy ang Diyos na uh, ginamit ang third personal pronoun plural, pantukoy sa Diyos? Meron o wala? Meron, bro. Pabasahin ko. Oh. 1 John chapter 5, verse 7. Ang sabi ay ganito. For there are three that bear record in heaven. The Father, the Word and the Holy Ghost, and these three are one. And this. Ano ang this? Yung bang this sa first first John five seven yung bang this sa tagalog kanila. This sila. Kanila. This sila. Sila. This three. Tatlo are so, one. Okay, okay. Sige, Silang sige. tatlo okay. ay nagkakaisa. These Alam three, mo ba bro, alam mo ba bro, yung one sa, sa sa wikang Hebrew ay hen ang ginamit hen. Wala problema sa akin bro kasi ang uh, ang Hebreo ng God bro is Elohim. And ang Elohim sa wikang, is... hindi, hindi, hindi ganito bro, pakinggan mo. 'Di ba ang original uh, manuscript kanyo kamo ng New Testament ay Greek <laughs> So alam mo ba yung one diyan, this 3 are 1, ang one diyan ay ilan ba ang one sa pagkakalam mo sa wikang Greek, Grego bro? One? Depende. Ilang Kasi klase? Uh, pwede siya marami, pwede isa. Pwede dalawa, no, pwede, no no, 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 no. pwede isa. Alam mo ba alam mo ba ang wika ang ang one sa wikang uh, wikang Griego ay uh, hen mia at saka heis alam mo ba 'yon? Yes bro, alam ko bro na sa ano ang one ah uh, mara maraming Okay, anong Biblia Greek? Yan? Anong Greek? Anong Greek ang ginamit diyan? Okay. Yeah. Uh, okay. sa okay. sawikang okay. okay. Greek, bro. Okay. pa pa ako, no? Sa Biblia bro, <clears throat> pag sinabing one, hindi ibig sabihin isa lang talaga. Mateo 19:5 hanggang size basahin ko ha. Oh, para... No, bro, bro, hindi kano ang tanong ko sa iyo. Hindi oh, gano'n ang tanong bro, ko sa iyo. No, pakinggan mo nga yung tanong ko. Bro, wait lang. Sa... Pakinggan mo yung tanong ko, bro. Pakinggan uh... mo yung tanong ko. bro, sige, bro, sige. hindi Hebreo. Hindi Hebreo ang tinatanong ko sa iyo. Greek, Greek. Hindi po, hindi po. Oh, uh, teka. Antayin mo ako makasagot kasi sumasagot ako ayon sa aming katuruan. Ang programang ito hindi lamang nakafocus sa iyo. Ang daming nanunood kaya kung ayaw mo pakinggan ang aking sagot, yung mga nanonood sa amin sa live, ayaan mo silang makinig sa aking sagot. Hindi yung ikaw lang magka, hindi naman tayo, hindi to private call eh. Ito ay live, kaya sasagutin ko muna. No? Sa sa Biblia, hindi pag sinabing isa, eh talagang isa lang. Merong dalawa, babasa ako dalawa, no? Mateo 195 hang hanggang 6, sasabi ganito. At sinabi dahil dito iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina at makikisama sa kanyang asawa. So, dalawa na sila, yung lalaki at yung kanyang asawa. At ang dalawa ay magiging isang laman. oh, magiging isa, o dalawa yan. Tapos, gawin natin isa pa, yung sa John 10.30. Sabi sa John 10.30, ganito ang sinasabi, ang aking ama, na, uh, eto, 30 pala, 30. Ako, at ang ama, ay iisa. oh paramihin pa natin. No, paramihin pa natin. Yung, yung dalagang marami, pero one pa rin ang ginagamit. Tama at... na, tama na, bro. Hindi mo sinasagot ang aking tanong. Ang aking tanong sa'yo, <coughs> hindi sa wikang Hebreo. Hindi, hindi, ang hindi, ang mo aking mo tanong, mo pakinggan Hebrew. mo, bro, yung tanong ko iyo, bro. Alam mo ba sa wikang Griego, hindi Hebreo? Alam hmm. mo ba sa wikang Hebreo, uh, wikang Griego, yung ginamit diyan sa... First John 5:7 at didag, idagdag mo pa yung John 10:30 kung anong one sa wikang Griego ang ginamit diyan alam mo ba yon? Ay tingnan, na lang, natin bro kasi hindi ko kasi master ang Grego eh. Pasensya ka na eh well, ko, bat ka ba nagaano ng Grego eh contextual naman kung sumagot. No? Ina natin yung ano. If you okay. don't mind, bro, babanggiting ko sa'yo, bro. If you don't mind, babanggiting ko ang tatlong klase ng one sa wikang Grego. If you don't um, mind. Okay lang ba? Ito, bro, ay hen. Hen ang okay. ginamit. Hen. Alhamdulillah. Salamat. Okay. Ang hen ba, bro, sa wikang Grego, ano yon? Masculine, feminine, or neuter? Uh, tingnan, tingnan natin. no Ano ba yung hen? Okay, baka, Brother Wendell, may, bak may background ka to Brother Wendell? Ano yung hen? Is it? Uh, ano yung tanong niya? Oh, Masculine, Eminent? Wala na kalabari. Uh, bro, Jendo, eh. papasok muna ko, ha? Bro, Jendo? Yes, Brother Wendell. Go ahead, bro. Ano yung hen? Okay. Uh, si Bro Joban, si Bro Joban, nag-inform kanina na papasok eh, itong kapatid natin para makipagtalakayan o debate no ah uh, sabi ko di pwede makipagdebate kung di tayo magsagawa ng preliminary debate mm. no? dapat merong preliminary debate muna anong paksa na tatalakayin natin eh dito parang debate na agad gusto niya So, anong paksa na tatalakayin natin at i-schedule natin? Brother okay dog. ba? Magsasalita ba ako? Sige hey, ba? Gusto mong salita eh. Okay. <clears throat> Para kay Brother Wendell Talibong, ang paksa na gusto ko kahit sino sa inyo, patutunayan ko sa inyo, si Kristo hindi siya ang Diyos ng lahat ng mga propeta. Yon so, yun na yun ang schedule ninyo yung debating ito, yung paksang iyan. ah uh, yan ang gusto kong paksa, patutunayan ko, si Kristo, hindi siya ang Diyos ng lahat ng mga propeta. Uh, bro, so, sa ngayon, uh, sa ngayon uh, gusto ko munang, gusto ko munang ituloy, kung okay lang sa inyo, yung 1 John 5.7, na ginamit okay. ng ating kapatid sa aking tanong, kasi nagtanong ako sa kanya kung meron ba siyang na, uh, nakitang talata na ginamit ang plural third personal pronoun pantukoy sa iisang Diyos. So sabi niya 1 John 5:7 ang kanyang sagot. So kaya ang tanong ko, nalalaman mo ba kung anong klaseng one sa Greek sa Greek yung ginamit dyan sa 1 John 5:7? These three are one. Hindi binanggit tatandaan mo po kaibigan, hindi binanggit one Lord or one God. These three are one lang, period. So anong ginamit dyan? tumpok mo na kanina, ang ginamit dyan ay hen. H-E-N, hen. Ang hen ay for neuter gender. So hindi tinukoy na neuter ang Diyos o Panginoon. Gaya uh, dyan sa janpil, si 30 hen bro. din po ang ginamit. Uh, wait lang bro ha, wait lang ha. Taklaruin ko lang. Yung tema na ipinopropose mo, hindi pwede yung kasi negative yun. Pag gumamit ka ng wala, hindi, negative yun. Hindi pwede yung mag-affirmative ay negative ang kanyang proposition. Bigyan mo kami ng proposition na affirmative ang, ang, ang form, hindi yung negative. Okay, ganito. <clears throat> Meron yan nung tinanong si Jesus ng isang eskriba sa Mark chapter 12 verse 28, 29 hanggang 34. Tinanong siya ng isang eskriba, ano baga? Sabi niya, guro. So alam ni Jesus, ang mga eskriba, itong nagtatanong sa kanya ay hindi po naniniwala sa kanya bilang Panginoon. Hindi din naniwala sa kanya bilang Diyos. Ni hindi naniwala sa kanya bilang Mesaya. Kaya ang tanong ng, ng eskribang ito, guro, anya, ano baga ang pinaka pangulo sa, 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 sa ng kautusan? Ang sabi ni Kristo, Pakinggan ninyo, O oh Israel, ang Panginoon natin, Diyos, ay isang Panginoon. Yun. Itong isa dito, one Lord dito, bro. Ang one Lord dito ay he is. Ang sinabi ko kanina, yung proposition na ipinopos mo is negative form yon. May nakalagay na hindi. Kung gusto mo mag-affirmative, kailangan walang term na hindi o wala okay. sa proposition mo. Bigyan mo kami ng proposition na hindi negative form. Okay. Okay. <clears throat> Ganito. Si Kristo ang Diyos ng mga propeta. Kayo ang affirmative, ako ang negative. Okay ba yon? Mayroon ba kaming ano? Uh, si Kristo ang Diyos ng mga propeta. Kailan nangyari yan, bro, sa... Bra times. Yes, Brother yes, Wendell Dapat tayo tayo Dahil atin ang proposition Hindi siya okay. pwedeng Siya ang gugawa ng tema natin Yes, kasi Dapat wala tayo <laughs> oh. So sa oh. atin ah, Ang hypostatic union Patunayan mm. natin Na si Christo'y tunay na Diyos At tunay na tao oh. yon ang opisyal natin na aral Oh, Yung bro, wag kang wag kang gumawa ng ano bro kasi hmm. hindi pa naman nagpapakita si Kristo nung panahon sa Anemena eh, as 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 a man. Hindi pa siya nagpapakita nung panahon ng mga prophets. Ya yeah, yung yung tema mo mukhang hindi yata yan nabate sa turo namin kasi sa turo namin nakita lang siya as a man noong siya'y nagkatawang tao na. Legendo, legendo. Excuse ha. Yes ito eh, lang proposal na ko. Dahil yung uh, pa-Trinity, uh, paulit-ulit na yan na paksa na debate kahit uh, sa publiko at uh, dito. Yung divinity of Jesus Christ na si Kristo ay tunay na Diyos at tunay na tao, paulit-ulit na yan na paksa. Di yes. pa tinanggap ng mga Muslim at wala pang nangyaring debate ng ngayon dito. Patunayan na si Muhammad ay tunay na propeta iyon berjando ang uh, proposal ko okay bro Karim papayag ka ba ikaw ang mag-affirmative patunayan mo na si Muhammad ay tunay na propeta sa ibang pagkakataon sa ngayon ang gusto ko yung pinaka pinakapangulo sa lahat ng mga katuruan ng lahat ng mga propeta okay ang pinakapangulo sa lahat ng mga uh, katuruan ng mga propeta ay kung sino ang Diyos. Okay? Wala na akong pakialam kung hindi niyo kikilalanin si Propeta Muhammad. Wala akong pakialam diyan, no? Bradendo. Pero ang pakialam ko dito tayo, no? Kung baga sa number 1, number 2, number 630 na kautusan ng Diyos, dito tayo sa number 1. Patunayan ninyo yung Trinity ninyo, yan ang Diyos ng mga propeta. At patutunayan ko sa inyo hindi yan Diyos ng mga propeta. Brother are you there? Yes, go ahead, Brother Wendell. Oh. So, uh, sabi niya, yung pinaka-sentro ng ating aral. No? Oh, ulitin ko, uh, paulit-ulit na yung tinalakay natin, pero di pa natalakay dahil siya ang gustong makipag makipag debate at uh, nagpropose siya ng proposisyon ngunit affirmative form hindi yan maari na ang proposition affirmative form it must be uh, a negative, negative form, form. Negative, form. Oh, oh. negative form so uh yun ang aking yung uh, yun ang aking challenge dahil isa sa pinanindigan kasi ng mga muslim lahat si muhammad ay propeta wala pang isang Muslim na nindigan na makipagdebate tungkol dyan. Kaya yon ang aking hinihiling, patunayan muna niya na si Muhammad ay propeta dahil ang katotohanan, si Muhammad na kinakinala nilang propeta ay propeta without prophecy. Yon po, Brother Jando. Okay. Uh, Brother Karim, ang sabi kasi dito ni Brother Wendell, yung mga topic na ganyan, paulit-ulit na lang to sa so punto por punto, mga ganyan topic ay INC kalaban namin paulit-ulit na lang yung mga ganyan topic uh, mas mas gusto niya i-ano yung topic na hindi pa niya naranasan na makatalakayan niya uh, dahil ka, ikaw ay isang muslim na ka namang si Muhammad ito na propeta so ikaw, ikaw muna ang mag-affirmative patunayan mong si Muhammad ito na propeta si Brother Wendell naman ay negative siya ang magne-negative diyan yan ang yan ang gusto niya ng topic Brother Karim okay ba sa iyo yon Okay, ito ang gusto ko, gaya ng sabi ko. Ako kasi, pag namimili ako ng numero, gusto ko yung number one. Ayoko okay. yung number two, number okay. three. number one ang gusto ko. Kasi ito yung pinagtat dito tayo nagkakahiwalay. Kayo, yung Abrahamic religion, so, no? Nakahiwalay Abrahamic din tayo patungkol kay Muhammad, bro. So, hmm. ganito na lang. Tinatanggap man ninyo, tinatanggap ba ninyo? Kasi mukhang nakatikim kayo ngayon sa akin sa sa dito sa pagka ano? Ngayon. Brad Jando. O ba muna siya magsalita nang uh, ganyan parang no Para yatang membro na ito ng uh ano? Uh, air supply, ang hangin ah. Uh. So uh ito lang Brad uh, gusto niya ang paksa ay Trinity o Divinity. Kaya yeah. nga sabi ko dapat merong preliminary discussion. Ito na ang preliminary discussion natin. Ito ang proposal ko. Hindi naman tayo nagkasundo sa kinikilalan yung propeta. Hindi tayo nagkasundo sa kinikilalan yung Quran. Really number one issue ang pagiging propeta ni Muhammad. Kaya nga wala pang Muslim na uh, nanindigan na si Muhammad ay propeta. Kaya ito ang ino-offer ko baka kaya niya na dito panindigan na si Muhammad ay propeta? Okay, sasagot ako. Sasagot ako. Kaya na ako ang ko, una ito, kaya na ako uh. hmm. na Trinity at Divinity of Jesus. Pag manindigan siya na si Muhammad ay propeta. So, e, Debro Wendel, hindi, sa, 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 sabi niya kanina, ito narinig ko ha, ah, ang sabi niya dapat number one na paksa. Hindi number two, number three. So ibig mo sabihin, hindi number one na paksa sa iyo ang pagiging propeta ni Muhammad? Parang okay, ganoon. Hey, sasagutin ko kayo. Makinig kayo sa sagot ko. Angel. Makinig kayo sa sagot ko. Ah, Kasi kung, kung sinasabi mo bro na number one dapat ang ano you know, yung number one yung propeta ang ipagtanggol mo na totoo siyang propeta. Eh sabi mo dapat number one. Eh di kung yan na number one. Eh pag, pag, sinabi mo number two, number three. Eh hindi ka na. Hindi siya number one sa inyo. Okay. Ganito. Ang pinaka number one sa lahat ng katuruan ng, ng, ng reliyot ay ang pagka-Diyos. Hindi, hindi. Sa inyo. yung part nyo. So, Lang, ganito lang bro. Ganito lang bro. Mm, deal man. or no deal. Deal or no deal. Para malaman ko lang. Marami hmm. kayong nakawitas, marami kayong nakarinig. Kasi matagal ko nang hinahamon ito si Wendell Talibong. Oh, del ako niyan. Del, deal ako or no sa deal. Wendell Talibong, Kaya, deal or no deal. Tinatanggap ko ba hamon ko? ko. Nakatutulayan ko hindi Trinidad ang Ulitin. Diyos ng mga propeta. Ulit. Ulitin, Ulitin ko, Brajando, del Ulitin ako upita. sa kanyang paksa. Provided uh. na yung unang request ko na si Muhammad ay tunay na propeta, panindigan niya. Oh, 'pag oh, ganito 'yung Bader Karim, ganito sinasabi ni ano, ni Bader Windel. Yung request mo pagbibigyan niya, but kailangan mo muna uh, mag-deal doon sa sinasabi na patitindigan mo na si Muhammad dito eh, na Propeta. Ibig sabihin At, na ayun na ngayon ang deal or no deal. Si Bader, yeah, bakit natanggap niya ayaw 'yun? Oh, Kasi Bader, tatanggapin niya. Sa ngalan, sa ngalan na kailangan mong manindigan na si Muhammad ay tunay na propeta, negative siya. isa sabihin, dalawang paksa ito. Ikaw ang mauuna. Itindigan mo na si Muhammad ay tunay na propeta. Pagkatapos ang debate niyo, susunda naman ang pangalawang paksa kung saan yung, yung request mo kay Brother Wendell pagbibigyan na. Para naman matalagang okay. matindigan yung paksa na gusto ni Brother Wendell para matindigan rin ang paksa na gusto mo. Hindi naman pwede bro na yung gusto mo lang ang masusunod. Kailangan dalawa kayo rito ikaw at si Brother Wendell. So, ang request ni Brother Wendell, indigan mo muna na si Muhammad ay tunay na propeta. Tapos, pagkatapos ng topic na yan, saka na isunod yung request mo naman. So, dalawa kayo rito. Hindi ikaw lang ang masusunod. Dalawa kayo ang pagbibigyan dito. Ano bro, tatanggapin yun mo yung, yung, sabi ni Brother Wendell bro na ano? Si pag hindi mo tinanggap yon hindi din tatanggapin yun yung request mo para patas. Okay, ganito, ganito. <clears throat> dahil ako ang unang naghamon at naghamon naman si Wendell, tanggapin natin pareho. Pero dahil ako ang unang naghamon, ang unang paksa natin patutunayan ko hindi si Kristo o Jesus ninyo ang Diyos ng lahat ng mga propeta. At pagkatapos sa pangalawang paksa natin, patutunayan ni Wendell hindi propeta si Muhammad. Okay? Okay yan. No problem. Brojando, no mali ang, mali bro, ang bro bro. bro, bro, mali talaga, bro. Hindi nga pwede negative form ang, ang, ang affirmative stand. Pag affirmative, the proposition should be affirmative. Hindi pwede lagyan ng hindi. Hindi pwede lagyan ng wala. Kasi yung... Walang problema yan. Wala, kahit, kahit, kahit tanggalin ninyo ang negative doon, kayo ang mag-affirmative, affirmative kayo, Diyos ng mga propeta, Trinidad, Trinidad, ang Diyos ng mga propeta, affirmative kayo. Negative ako, walang problema yan. Pero Wendell, apaya ka ba, Pero Wendell, sa sinasabi niya, patutunayan mo na si Jesus Christ ay, ay Diyos ng mga propeta at pagkatapos siya naman, at patutunayan naman niya na tunay na propeta si Muhammad. Okay, eto correction ito lang bro, correction lang. Konting correction, correction ito lang doon sa proposal mo. Sandali, eto ang paksa tungkol dyan. Dahil divinity, christology ang ating pag-uusapan, eto ang paksa. Patutunayan mm -hmm. ko na si Kristo ay tunay na Diyos at tunay na tao. 'Yon okay. ang ito, paksa. Ngibig sabihin ni Bader Abdel Karim na titindigan niya ang official na katuruan ng Simbahang Katoliko at hindi yung tumatakbo sa isip mo, no? Ang gusto niya, tindigan okay, lang lang. niya. Eh, hmm. teka, teka muna. Ang gusto okay, siga, ni Wendell, tindigan niya ang opisyal na turo ng simbahan katoliko. Kasi si Badu Wendell, representative <coughs> ng katolik, ang titindigan niya ang opisyal na turo. Ikaw naman, representative ka naman ng Islam, ang, titing, ang titindigan mo naman, yung inyong opisyal na turo. So, hindi pwede na didiktahan mo si Badu Wendell sa kanyang ipapaksa dahil yung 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 nire-request mo, hindi naman yung nakabatay sa aming official na turo. Ano okay, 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 lang, okay uh, lang ba ako magtatanong? Okay lang ba ako magtatanong? Okay lang ba ako I, magtatanong? I-confirm mo muna na yun, bro. I-confirm mo na yun. So, bro, then, bro. hindi ba ninyo, hindi ba ninyo kayang tindigan na si Kristo ang Diyos ng mga propeta? Gusto ninyo ah, ay ah, indefinite ah. article dahil alam ninyo hmm. na talagang ang katotohanan ay tatlo ang ginidiyos ninyo? Dahil ayaw ninyong tanggap ang proposal ko na patutunayan ninyo ni Wendell si Jesus Christ ang Diyos ng mga propeta. Definite article. Gusto kong definite article. Not unless otherwise, uh, kung natanggap ninyo ang hinala namin na tatlong Diyos-Diyosa ng dinidiyos ninyo. Kaya uh, ang gusto ninyo, patutunayan ni Wendell si Jesus ay Diyos ng mga propeta. Uh, okay, Bajando. Bago... Ito ang sagot ko. Di ba niya kaya na inigar Di ba niya kaya yung paksa na opisyal na aral ng simbahang katoliko na si Kristo, tunay na Diyos at tunay na tao? Yun okay. ang, ah kaya nga, gusto niya makipagdebate. o oh, O yeah, batay sa uh, uh, opisyal natin na aral, hypostatic union yun, tunay na Diyos, tunay na tao, ang hmm. ating Panginoon so Kristo. So yun ang paksa, berjando. Kung okay. ang Iglesia ni Kristo ay haharap niyan, Islam pa kaya natatag ni Muhammad? So bakit hindi siya hindi niya tayang tatanggapin? Yes bro, uh, ipapaliwanag ko sa iyo okay, uh, okay bro, okay, okay, uh, lang ba kami na muna mag-usap mag usap, mag -usap uh, ni Wendell? Bro. kasi naririnig ko naman yung salita niya, okay lang ba? Kapag hindi uh, okay, aalis na ako. Oh, Kapag wait. hindi ako welcome. Wait lang, wait lang. Uh, si Brother Wendell, paliwanag ko lang, si Brother Wendell, ang gusto niya tindigan, opisyal na turo ng katoliko, ang gusto mo namang tindigan ni Wendell, yung tumatakbo sa isip nyo na kung tutuusin lang, hindi naman ganyan ng paraan na pagtuturo namin eh. Hindi ganyan paraan. Kaya sinabi ko kanina, sa panahon ni Isaiah, hindi pa ay pinakikilala yung anak. So paano mangyayari na si Propeta Oseas ay makikilala si Kristo eh? hindi pa nga ay pinapakilala, di ba? Okay, yun okay, ganito kayo. bro, ganito bro, jindo, no? Ganito. Kasi Ganito bro, kasi bro. Yung topic bro, mo is, Okay lang, mapakita mo, si mo muna ako, sandali. Eh, hindi hindi pa okay ako, lang tapos bro. Mm, hindi see, see. ako tapos. Hindi uh, pa ako tapos. Yung topic na pino gusto mong i-ano ni Brother Windell is hindi yon batay sa aming turo. Kaya si Brother Windell ay hindi niya titindigan na hindi batay sa aming turo. Sana, bro, dahil magkakadebate naman, kukontrahin niyo kami. Sana, kontrahin mo kami sa ayon sa aming turo. At ang turo namin na titindigan ni Brother Windell patutunayan niya na si Kristo ay tunay na Diyos at tunay na tao. Kontrahin mo yon. Ngayon, yung gusto mong proposal, hindi yung pwede kasi wala kasi kaming turo na nakilala ni Propeta Jeremias, Propeta Ezekiel, Propeta Mikiya, si Kristo. ba diba sinabi ko na kanina nang tanong kasi sa 45, hindi okay. pa ipinakikilala yung anak. Pero it doesn't mean na hindi pa siya ipinakikilala, wala siya. Ando na siya, hindi pa siya pinakikilala. Mm -hmm. 'Di ba? Kawikaan 8:20 mm -hmm. hanggang 30, nandoon na siya bago pa nalang ipasang mm -hmm. libutan nandoon na siya. 'Yun ang okay. 'yun ang 'yun ang point don brother uh, Karim, kung unawaan mo, yung ang inyo kasi para sa inyo si Ala ay Dios ng mga propeta. 'Yun ang sa inyo. Ang gusto niyo naman, i-counterpart namin niya, si Kristo ang Dios ng mga propeta. Para para tumpangan yung inyong yung pinindigan ninyo. Hindi kami ganyan magturo eh. Kaya si Brother Windel, ang gusto niyang i-insist sa iyo, yung official naming turo. At dahil kakontra ka ng aming turo, kontrahin mo si Brother Windel gamit ang aming turo at hindi yung mindset. Mindset na tumatakbo sa isip niyo na kailangan ganito ang Islam, ganyan din kailangan turo ng Kristiyano. Hindi ganyan bro. So ikaw naman oh. Okay. masayita, ka naman kita. Okay, maraming salamat bro, Jindo. No? <clears throat> Kaya ko gano'n ang proposal ko bro. Kasi po lahat ng mga propeta, lahat ng mga propeta, kasali si propeta Jesus, ang kanilang Diyos at Panginoon ay nag-iisang persona. Wala kayong mailatag kahit kalahating talata, si Kristo ay nanalangin at sumamba nagpatira pa sa tatlong personang Diyos. Nag-iisang personang Diyos lang ang kanilang ang Diyos nila. Mula kay Moses hanggang sa lahat ng mga propeta, hanggang kay Jesus. Nag-iisang persona lang. No? Wala kayong mailatag kahit isang talata na ang Diyos ni Jesus, nagpatira pa si Jesus, nanalangin si Jesus sa tatlong persona ng Diyos. Wala. Kaya ganoon ang proposal ko. Dahil iisa lang ang persona ng Diyos na kinikilala ng lahat ng mga propeta at inamin mo naman na hindi ipin hindi kilala ng lahat ng mga propeta si Jesus bilang Diyos, ibig sabihin ama lang isang personang ng Diyos lang ang kilala ng lahat ng mga propeta. So bakit ninyo isisingit si Jesus? Kaya kung isisingit ninyo si Jesus, patunayan ninyo si Jesus, si Jesus ang Diyos ng lahat ng mga propeta. Pero pag hindi ninyo yan kayang patunayan, ngayong gabi magsisimula kayo ng pagbabalik loob sa Diyos, hindi Diyos si Hes hindi Diyos ng mga propeta si Jesus. Pag hindi nyo kayang patunayan yan sa akin, sa debate. Brajando. Brajando. Sandali ha, nawala yata sa linya si Brajando. Sige bro, okay. Wendel, uh, ituloy mo lang. Nawala ba si Brajando? Nawala yata. Sige bro. Uh, yon ang ang tindigan ko batay sa di pwede na ikaw na negative side ang gagawa ng paksa. Halimbawa, papayag ka ba kung tungkol kay Muhammad, ako ang gagawa ng paksa? Halimbawa, i-offer ko sa iyo, patunayan mo na si Muhammad ay kinakilalang propeta sa lahat ng mga propeta. Sangayon ka ba yan? No? Natural, Sasabutin hindi ka sangayon. Okay ba, sasagutin mo kita? Uh, sandali. Okay ba, sasagutin kita ngayon? Ah. Huh? So, sasagutin kita noon. Yun. Yun, 'Yun, lang ang, ang proposal mo. 'Yun ang proposal ko batay sa official na mga debate na hinarap namin patunayan na si Kristo ay tunay na Diyos at tunay na tao. Ang tanong, del kanyan o hindi? Okay, sasagutin kita, Wendell Talibong. Ang sabi mo, yung patungkol kay Propeta Muhammad alam mo at alam ng lahat ng tao, si Propeta Muhammad ay hindi Diyos. Pangalawa, Wendell, pakinggan mo. Si Propeta Muhammad ay kahuli-hulihang sugo. So paano siya nanabanggit ng mga naunang propeta? Tao lamang siya at hindi siya ang kauna-unahang propeta. Kaya parang suntok sa buwan yung tanong mo. Pero yung Diyos mo, si, si, si Jesus Christ, bakit hindi siya kilala ng lahat ng mga propeta samantala ang Diyos sandamukal ang talata diyan sa Biblia mo sa Old Testament. Sandamukal na talata, ang Diyos ay nagpakilala sa lahat ng mga propeta. Eh bakit hindi nila kilala si Kristo kung Diyos yan? Kaya okay. nga, kaya nga sinagot ka ni Brajando, the divine revelation of God was gradually developed at was gradually revealed to us. Kaya sa so gradually revealed to us, yon ang official, it was declared by the, the, the church. 325 the AD. Sandali muna, wag kang, uh, uh, pakinggan mo muna ako, pinakinggan ka namin. Uh, <laughs> baka hindi ko maniniwalang Muslim ka. So, eh uh, ito, ang tindig ko, patunayan ko na si Kristo ay tunay na Diyos at tunay na tao. So, del o Noel. Okay. Okay. <clears throat> Hindi ako magsasalita ng paulit-ulit kasi tunay na lalaki ako, bro, Wendell, no? Minsan na ako magsasalita. Ngayon ay ikaw ang tinatanong ko ngayon. Hindi mo ba kayang patunayan na si Kristo ang Diyos ng lahat ng mga propeta dahil ang totoo ay tatlong Diyos-diyosan ng Diyos mo. Mali. Bro, wait lang, wait lang ah. Babasa ako talata, bro, para maunawaan mo ang point namin na ito sinasabi sa Kawikaan 34. Sino ang sumampa sa langit at bumaba? Sino ang pumisa ng hangin sa kanyang mga dakot? Sinong nagtali ng tubig sa kanyang kasuotan? Sinong nagtatag ng lahat ng mga wakas ng lupa? Ano ang kanyang pangalan at ano ang pangalan ng kanyang anak kung iyong nalalaman? Ba't niya tinanong yan? Kasi nga hindi pa ay ipinapakilala eh hindi pa ipinapakilala. So paano nga makikilala kung hindi pa ipinapakilala? Yan, yan ang point bro, but it doesn't mean na hindi siya nag-exist. He existed, pero hindi pa ipinapakilala. Kaya hindi siya kilala ni Propeta Ezekiel, hindi siya kilala ni Propeta Amos, hindi siya kilala ni Propeta Oseas, pero kilala siya ni Propeta Moises. ah, oh. Kilala siya ni Propeta Isayas. Basahin ko ha. Isaiah 9:6. o oh, sabi sa isa basahin ko lang dalata to para maunawaan niya ang ating turo. Isaiah 9:6 sapagkat sa atin. o oh, ayan. No? Sabi ganito. Sapagkat isinilang ang isang sanggol na lalaki para sa atin. Ibibigay sa kanya ang pamamahala at siya ay tatawaging kahangahangan tagapayo, makapangyarihang Diyos, walang hanggang ama, prinsipyo ng kapayapaan. Dito hindi pa hindi pa pinapangalanan dito, hindi pa pinapakilala eh. Ang nakakilala sa kanya sa Old Testament, ang alam ko si Moises at saka si propeta Isaias. Pero yung ibang propeta hindi pa siya kilala. Oh, <coughs> nagpakita pa nga sa kanya si Moises, nag-usap pa nga sila ni Moises eh. Pakita ko sa yung talata no, 17 ng Mateo. Sabi ganito, pagkaraan ng anim na araw isinama ni Jesus si Pedro at ang magkapatid na Santiago at Juan at siya ay umakyat sa isang mataas na bundok. Habang sila naroroon, nakita nilang nagbago ang anyo ni Hesus. Nagliwanag na parang araw ang kanyang muka at nagningning sa kapu kaputian ang kanyang damit. At nakita ng tatlong alagad si Moises at Elias na nakikipag-usap kay Hesus. O oh, pati pala si Elias kilala siya. Eh. Pero hindi lahat. Kaya nga yung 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 sinasabi namin, hindi po hindi siya kilala ng lahat ng propeta hindi na siya Diyos kasi gi-exist siya nung panahon na yon. So ang turo ni ang sabi ni Brother Wendell, ang titindigan niya kung ano man ang official na turo namin at hindi mo siya didiktahan kung ano ang gusto mo na tindigan niya. Eh, hindi naman bate sa aming turo kundi bate sa mindset ninyo. ano ibig sabihin ni Brother Wendell sana mo nawaan mo bro, wag mong ipilit bro. Okay ba magsasalita pa ako? Okay pa ba? O at saka ano? 'Yun, okay. sabihin mo 'to lang tanong ko sa iyo, bro. Yan tanong lang. lang, bro. Simpleng tanong lang, bro. Yes, bro. Di ba si Kristo ay sabi niya mayroon siyang Diyos? Uh -huh. At siya ay nananalangin, at sumamba sa Diyos. Ang tanong ko sa iyo, simpleng tanong, ilang persona ang Diyos ni Kristo? Ay, ilang persona ang Diyos ni Kristo? Mali 'yung okay. tanong ko. Wala kaming ganyan turo ang sa amin. Walang si maling turo. Bro. Walang maling tanong, bro. Walang Mamali maling tanong. Yung mali yung tanong. Paki, pakinggan mo muna ako. ang tanong mo kasi, ilang persona ang Diyos ni Kristo? Ang tanong mo hindi eh, ba? Ilang persona ang Diyos ni Kristo? Yan ang tanong mo eh. So, hindi ganyan ang yes. aming turo. Hindi ganyan ang aming turo. Sa aming turo, may isang Diyos, may tatlong persona ang isang Diyos. Kaya nga ang tawag lang Ebreo dyan, Elohim. Plural lang Elohim, hindi singular yun. kasi ang singular ng Elohim is Eloha. Eloha ang plural Elohim. Sa Hebreo Elohim yon, sinasabi nga ng aklat sa sa aklat ni Hasan eh, na mali daw yung sinasabi ng mga Israelita na Elohim ang Diyos. Elohim yon, plural. Yan ang ibig sabihin ba? Uh, si Ben Windel ang titindigan niya, yung official na turo namin na si Kristo ay tunay na Diyos at tunay na tao doon ka makipag kasi yun ang turo. Yun ang dapat mong kontrahin kasi yun ang aming turo. Ang pinatitindig mo sa kanya, hindi yun ang, ang turo namin. Pinapatindig mo si Bader Windel sa isang aral na nakabatay naman sa mindset ninyong mga Muslim at hindi sa official na turo namin. Kumbaga, mahirap tindigan yung hindi namin turo. Kaya bro, gito na lang bro. Uh, titindigan ni Bader Windel Si Cristo ay turo sa tunay na tao, yun ang aming turo, hypostatic yun yun. Ikaw naman, tindigan mo naman na si Muhammad ay tunay na propeta kasi official yung turo yan, di ba? Pag nagsyahada kayo, yan ang ano nyo, yan ang ginagamit niyo. So, yan ang ibig sabihin ni Banu Wendel. Official na turo nyo ang tindigan mo, official na turo naman namin ang titindigan niya. Yun bro, wag mong ipilit yung gusto mong mindset na hindi naman yun ang official na turo namin. O oh, brother, ano Karim? Okay. May tanong pa ako sa iyo, bro. <clears throat> Dahil hindi mo sinagot. Alam mo kasi nahihirapan kang sumagot doon. Kasi ay, ang say, Diyos walk mo walk ay ito, bro, ang Diyos. Sandali, walk sandali, walk sandali, walk sandali lang. Sandali walk lang, walk magtatanong bro, ako. Huwag ka muna magtutsyada, bro, na nahihirapan akong sumagot. Huwag ka magtutsyada, sinasagot ko lang ng tama ang dapat na tamang sagot. So bakit hindi mo masagot kung ilan ang persona ng Diyos ni Kristo? Samantalang sa'yo, ang tatlong persona ng Diyos mo, kasi bro, hindi naman ang turo namin eh. Hindi Kasi ang Diyos ni Kristo, sa lang ang persona niya, si Ama. Hindi anak at tao ni Spirit. Kaya, kaya ka nahihirapan, aminin mo. Ah, hindi bro, para sa inyo, ang anak ay hindi Diyos. Para sa inyo, Hindi ang Holy para Spirit sa akin, para si Kristo ang tinatanong ko. Kung ilan ang persona ng Diyos ni Kristo, kung ilan? Sagutin mo lang ng deretso. Ilan ah. ang persona ng Diyos ni Kristo, bro? Tatlo kasama siya. Mali ka bro, si Kristo ay isa sa persona ng Diyos, isa siya. Ang tanong ko sa iyo, ilan? Isa, dalawa o tatlo? Magbigay, magbigay ka ng bilang. Uh, uh, sinabi ko na nga bro, eh. si Kristo isa sa persona ng Diyos. Eh, yung tanong mo, mali. So, ilan ang persona ng Diyos ni Kristo? Isa, dalawa o tatlo? Ulitin ko ang sagot ko. Ang Diyos namin may tatlong persona, isa si Kristo sa mga persona ng Diyos. So hindi, hindi pwede ko yung tinatanong ang Dios mo, tinatanong ko ang Dios ni Kristo. Bro, isalin mo ang Dios ni Kristo. Ilan ang persona yung... bro, ng Dios ni Kristo? Kasi yung, ni... bro, kasi yung tanong, bro, kasi yung tanong mo kasi bro, parang inilalayo mo si Kristo ba? Parang hindi mo siya sinasali ba? Tinatanong ko kasi si Kristo, bro, ikaw ay Kristiyano. Ang ibig sabihin ng Kristiyano, tagasunod. naniniwala yeah. sumasimpalataya kay Kristo dapat yes. sumunod ka Anong ano itinuro ni Kristo yon ang susundin mo. Dahil kristyano ka, nag-angig kang kristyano. So ngayon ang tanong ko sa iyo, ilan ang persona ng Diyos ni Kristo? Isa, dalawa o tatlo? Bro, mali nga yung tanong eh. Kasi si Kristo, isa sa mga persona ng Diyos eh. Bro, dyan Gusto mo bro, uh, gusto mo bro. Ako pang pa sumagot bro. Ako pang tuturo sa kung ilan ang persona ng Diyos ni Kristo. Excuse me muna. Bro, dyan ah. Uh, gawin na natin uh, na official ang oh. uh, ating... ah... Uh, kasunduan para sa paghahamon niya ng dibate. Dahil siya ang naghamon ng dibate, di pwede na siya rin ang gagawa ng paksa. Hinahamon niya tayo, kaya tayo ang maghayag ng paksa, siya ang tatanggap lang dito dahil siya ang naghamon. No uh, da, dapat ah uh, ito na lang. Gu gusto kong uh, gusto kong malinaw sa lahat ng na mga nagsusubaybay. Tatanggapin ba niya? Dahil naghamon siya. Ito ang in-offer ko na paksa. Tatanggapin ba niya ang paksa? Na patunayan na si Kristo ay tunay na Dios at tunay na tao. Yes, bro. Yan naman talaga ang turo namin eh. Kaya, okay. Kontrahin mo pa. Turo ganito. namin, hindi yung sa mindset nyo. Ganito bro. Dahil dyan sa Biblia ninyo, maging si Satanas ay Diyos. Psalms yes, chapter 82 verse 6, John 10.34. Maraming Diyos. Kaya kasali na dyan si Kristo sa tinatawag ninyong Diyos. Tinatawag ninyong Diyos eh. Mali Kaya ang, ang, gusto kong paksa, ang gusto kong paksa, either patunayan ni Wendell na Trinidad ang Diyos ng mga propeta or si Jesus Christ ang Diyos ng mga propeta. Pag hindi, mo yan, pag hindi mo yan tatanggapin, okay, wala tayong pangusapan. At least, nalalaman ko na ngayon, natakot si Wendell dyan sa paksang iyan. Hindi natakot bro, wag ka magpatutsa dahil na natakot. Huwag magresinta. Eh pa, ano, -ano, -ano, ano pa ang ano ano pa ang uh, ano uh, ang ano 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 Tunay na Diyos at tunay na tao, ibig sabihin, siya mismo ang takot na haharap sa paksang ito. Oh, at saka eh, kahit na anong mangyari bro, hindi kami maninindigan sa isang aral na hindi naman namin tinuturo. Pasensya ka na talaga Karim, ano? Hindi kami na hindi kami maninindigan sa isang aral na hindi kami dinamin namin turo. Kaya wag mo wag kang patutsada na natakot. Kaya ka nga pinapadil or no deal eh, sa topic ni Brother Wendy, nagbigay na siya ng topic. Patutunayan niya si Kristo ay tunay na Diyos at tunay na tao. Pinapadil sa iyo so, yun. So, eh, ano, one, one last ano na ito ah. Panghuli na to. Kasi ako ang nagamon. Ako ang hindi nagamon. Na, ito ang Panghuli nagamon na ito. Iba, hindi ko bibigyan mo yung na. aral ninyo, bro. Aral ninyo, aral ninyo, ang Diyos ay isa, tatlong kanyang persona. Aral, aral ninyo yan, di ba? Kaya ito ang ito, itong ito ang hamon, ang hamon ko. Last na ito, hindi na ako maghamon muli. Pag hindi niya tinanggap, deal or no deal na ito. Patutunayan ni Wendell Talibong ang Diyos ng mga propeta ay tatlong persona. Pag wala, brother. hindi na tatanggapin. Okay, at least, mayroon na akong conclusion. Brother, janto Yes, but, but that's uh, all. Uh, Brother, magandang gabi sa'yo, brother. Ang clarification lang, yung paksa na si Kristo ay tunay na Diyos at tunay na tao para sa inyo, tama yun o mali? Mali pa rin. O, di, o yun. O ayaw ko na, pero ayaw ko ng paksang iyan. Ayaw ko ng paksang iyan. Kasi ang paksang iyan, ang paksang iyan, paulitin ko ulit ha, ang sinabi ko. Maraming kahit satanas, satanas, tinawag na Diyos. Si Moses tinawag na Elohim, tinawag na Diyos. Si okay. Baal tinawag na Diyos. Si Kemos tinawag na Diyos. Ang okay. mga anghel tinawag okay. na Diyos. Kaya napakahinang napak paksa yan. Napakahinang paksa yan. Brother Diyondo. Yes, beta. That... Pwede magtanong na lang kung niya base sa Biblia dahil gamit siya ng Biblia. Uh, ibig ba sabihin, Brother? maniniwala kayo sa Biblia? Naniwala ako sa Biblia na hindi salita ng Diyos. Okay. Pero ginamit mo ang Biblia. Nagpapatunay. O, oh, ginagamit ko patunay laban sa inyo. So, yun, sa ngayon ka, nagamit ka ng Biblia pero hindi ka maniluwa sa Biblia. Naniwala ako sa Biblia na ito ay hindi salita ng Diyos dahil hindi naman binanggit ng Diyos kahit minsan kahit isang dalata hindi ah, binanggit hindi, dyan ng, ng, Diyos. Huwag kinig ka sa ko. Ginamit mo ang Biblia sa pagpapatunay. Ibig ba sabihin, ginamit mo ang Biblia pero patunayan mo pero hindi mo ti, hindi mo pinaluwaan ang mabasa sa Biblia. Okay. Naniwala ako sa Biblia na hindi si Kristo ang Diyos ng mga propeta. Yan. Kaya kaya ang Kaya hindi proposal ko, ang proposal ko, ko kay Wendell Talibong. Kung at sa Dali brother, hindi tayo magkaintindihan. Yan ang clarification ko na kayo ang magpapatunay using the Bible. Ngunit hindi kayo maniniwala sa Biblia. Paano yung patunayan mo kayo kahit, kahit, kahit dahil ikaw kayo kayo mismo eh, hindi maniniwala sa Biblia. At saka magpapatunay ka using the Bible at saka personal hindi kayo maniniwala sa Biblia. Diba? Sasagutin Ikaw, na kita, sasagutin na kita. Sa Bakit magamit so, kayo ng Biblia ngayon hindi kayo sa Biblia? Okay, sasagutin kita. Pakinggan oh. mo ang sagot. Naniwala ako sa Biblia okay. na si Kristo hindi siya ang Diyos ng mga propeta. Okay. Kasi yan ang sinasabi ng Biblia. Hindi ako sinasabi sa inyo, ang Biblia ay salita ng Diyos kasi kahit isang talata, hindi binanggit ng Diyos, letra po letra, na ang Bibliang ito ay salita ko o pinahayag ko. Okay. Wala, walang ganyan. Walang, walang okay, kahit okay. isang talata. So, yun ang problema. Dahil magnigar kayo sa hindi pero ang Bibliyang ginagamit magkagit kayo mismo hindi manilawala, kaya hindi salita ng Diyos. Ang aking tanong ko lang, ang, ang hindi masamba ni Kristo bilang Diyos, yun ba ang tunay na panampalataya? Kayo mga Muslim, sumasamba ba kayo ng Kristo ni Diyos o hindi? Walang Muslim kahit isa sumamba kay Kristo. okay Kasi malinaw kahit sa Biblia, hindi si Kristo ang kaisa-isang Diyos na sinamba at pinangaral ng lahat ng mga propeta. Okay. Hindi si Kristo. Okay. Katunayan, inamin na ni Brajando kanina, Brajando kanina. Hindi okay. kilala ng lahat ng mga propeta si Kristo. So, paano kayo sa hindi kinikilala okay. ng mga propeta? Wait, teka, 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 teka. Berta, wait uh, lang, last... berta. Uh, Dinamay ako uh, ni Karim eh. Uh, sinabi ko kanina, hindi pa siya ipinapakilala nung panahon yun, but it doesn't mean na hindi siya existed. Kaya sinabi ko kanina, existed siya, Kawikaan 820 hanggang 31. Sinabi ko yung kanina, existed okay. siya. Okay, paksayin natin tika, itong ikaw, itong Ikaw, makinig ka muna, no? Existed siya nung panahong yon kawikaan 8.22 hanggang 31. Bago likain ng mundo, bago pa ka mga propeta, existed na siya nun. Pero Pinamunika. hindi pa siya, hindi pa siya ipinapakilala. Kaya nga hindi siya kilala ng ibang propeta, but it doesn't mean na hindi siya existed. Kasi kilala siya ni Moises, kilala siya ni Abraham, Kilala siya ni Isayas, kilala siya ni Elias. Yan Bilang? sinabi ko na. Bilang wag ano? Mo yung, wag mong sabihin na inamin na ni Jando. Wag mong babukin yung sinabi ko. Alam ko yung sinasabi ko eh. Sinabi mo, sinabi mo hindi siya ay pinakilala. Ibig sabihin hindi siya kilala. Sinabi ko pag hindi siya pag hindi siya ay pinakilala, bro, bro, bro. Simple, simple logic, bro. Pag hindi siya ipinakilala, ibig sabihin hindi siya kilala. Mali. pinakilala. Paano siya kilala ng mga propeta kung hindi siya'y pinakilala? Na, sinabi ko nga, hindi ba kilala siya ni Abraham? Kilala o saan siya siya? sinabi siya? Saan, saan binanggit ni Abraham? Saan binanggit siya? ni Abraham ang pangalan ni Jesus Christ? Sige, o, isang talata. O, o. Sinabi ni Kristo mismo, hindi pa ako'y sinisilang. Alam na ni Abraham na darating ang araw John na ito. Oh. Diyan 58. Ganon. O, ganun. so, si, si Abraham, ay Ed. Ganon. Ganon. Brother, ah, hindi pa siya'y pinapanganak eh, alam na ni Abraham na darating yung araw na yon. Tapos, si Moises, yon kilala siya ni Moises, nag-usap pa nga sila sa Matthew 17.13. Eh. Sa, diba? saan saan binanggit ni Moses ang pangalan niya ano sa aklat niya what pe na, pe, ka, pe, -usap pe, usap pe, na, sila. balikan ko yung basa ha Mateo 17.3 at nakita bakit ng bakit aklat sa ba, aklat ba ni Moses ang Mateo bro hey, aklat ba, ay, ba ay, ni Moses ang Mateo Uro, wag, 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 mo, wag mo nga babaluktutin yung aming turo eh hindi aklat ba ni, mo, ni Moses ang Mateo, sa Mateo? Pero ako'y sumasagot ayon sa katuruan namin. Huwag mong babaluktutin yung aking sinasabi kasi yung sinasabi ko may batayan naman sa Biblia eh. Huwag mong babaluktutin. Sabi ganito, At nakita ng tatlong alagad si na Moises at Elias na nakipag-usap kay Jesus. Mag-uusap ba yan kung hindi makakilala? Kaya nga, kaya nga nag kaya nga nag-uusap kasi magkakilala eh. Tanungin mo si Moses, tanungin mo si Moses sa kanyang limang na, aklat. Na oh, Genesis, Exodus, Numbers, Deuteronomy. Tanungin Ayan, mo si Moses bro. kung saan binanggit ni Moses diyan sa kanyang aklat. Huwag kang maniwala diyan sa Christmas ng ng New Testament. Ayun bro, nasa harap na mismo nababasa ng lahat ng mga viewers ng talatang pinapakita ko. Mayroong eyewitnesses ang mga eyewitnesses sa mga apostol mismo. Nakita nilang nag-uusap si Moises at Elias. At kung marunong ka mag-isip bro, hindi mag-uusap ang dalawang tao na hindi magkakilala. Okay, ganito bro jondo Okay, barito dyan Itong tanong. Kung kilala na pala ni Moises at ni Isaiah, ah, ni, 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 ni Elijah, no? Kilala na pala ni Moises at ni Elijah si Jesus Christ. Ulitin ko sa iyo yung unang tanong ko. Isaiah 45 verse 5. Ang sabi ng Diyos, Ako ang Panginoon at wala ng iba. Liban sa akin ay walang Diyos. Alin doon ang tama? Doon sa sinasabi mo. Kilala na ng mga ni, Moses at ni Elijah? No? Si Jesus? Si Jesus? o hindi ipinakilala ng Diyos? Paano nila nakikilala kilala kung hindi pala yung pinakilala ng Diyos? Ito ang aking ang tanong mo, inulit mo kaya ang sagot uulitin ko pa rin. Nung panahong nagsulat si Isayas ng Isayas 45, ang kanyang liha may ibinibigay niya sa mga Israelitang nagbabasa. Ang mga Israelita hindi pa siya kilala. Kasi ang mga Israelita sumasamba sa mga Diyos-Diyosan. Kumbala, ikinokumpara ng ama ang kanyang sarili sa mga kinikilalang Diyos ng mga Israelita kung saan ito sa mga Diyos-Diyosan. Kaya eh, sabi niya, ako lang. Para ang mga, ta, mga Israelita, huwag sumamba sa kinikilala nilang Diyos-Diyosan. O, basahin ko ha. Binasa mo kasi, Isaiah 45. Iaatras ko sa Isaiah 44. O yan na, para maano mo ha. Kasi magbasa kayo ng Biblia, putol-putol eh. Kaya atas kung sa Isaiah 44, ano sinasabi rito? Para patunayan ko na he's not referring to Jesus Christ but to other... Oh wait lang. Bama, kuha siya. Ito sinasabi rito. Isaiah 44, 17. Sabi ganito. You know. Afterwards, he bows down to worship the wooden idol. Protect me, he says. You are my God. How can anyone be stupid enough to trust something that can be burned to ashes? No one can save themselves like that. Don't they realize that the idols they hold in their hands are not really gods? Ikinukumpara ng Diyos Ama ang kanyang sarili sa mga Diyos-Diyosang ito. Kaya sinabi, walang ibang Diyos maliban sa akin. Hindi niya ikinukumpara ang sarili niya sa kanyang anak kundi sa mga Diyos-Diyosan. Yes, ina, binasa ko 44 sa iyo, 45. Tin, inatras ko lang konti para maunawaan mo 45-5, ano? So, it is not uh, hindi siya hindi siya parang competition sa pagitan ni Kristo at ng Ama. Kundi ito competition sa pagitan ng Ama at ng mga Jesus josang ang sinasamba ng mga Israelita. Yan sinabi ko kanina. But it doesn't mean na hindi siya nag-exist. O ko, nag-exist si Kristo, ano? Brando, bro, bro, Jando, Pakinggan mo, ha? Salita ng Diyos mo ito, respetuhin mo, paniwalaan mo. Isaiah 45 verse 5, ha? Pakinggan mo mabuti, ha? Ang sabi niya, Ako, ang Panginoon, capital letter P, sabi mo kanina, Yahweh. Ako si Yahweh, o ako ang Panginoon. Capital letter, L, O, R D at wala nang iba ibig sabihin wala nang capital L O R D Lord liban sa akin liban um, sa akin walang ibang Diyos capital G O D God ang tanong um, ko sa iyo ilan ang G O D God capital G O D God at L O R D ilan um, ba uh, kapatid, kung wala, kung bro bro Elohim Plural. lang. Huwag mo akong i-Elohim na Elohim bro kasi di dito sa Isaiah 44 verse 8 at saka verse 8 Brother Jando Yes brother Argumentum contra contrapactum mong balit Clarification ko kanina maniniwala ako sa sabi na sabi niya hindi <laughs> Gamit naman siya ng Isaiah, hindi naman siya maninawa. Pwede ba, Pero ginagamit pwede ba, niya debo, yung jino, muna bro. kami ng, ng oras ni Bro Jando para ma uh, maayos yung mga. Bro Jando, Bro Jando. Patapusin mo ako ng yeah. tanong Bro Jando. Dalawang sa tanong uh, na lang. Brata, oh. Brata, uh, e eto lang, uh, tatlong tanong ko lang ba batay sa kanyang pahayag. No? Dahil palagi naman siya nagtatong. Batay lang sa kanyang pahayag, Bro Jando, tatlong tanong. Batay sa kanyang pahayag, Ah, naniniwala siya na ang Biblia ay hindi salita ng Diyos. Yun po ba'y totoo? Opo. Opo. Ang God. aking ibig sabihin ko diyan, ang ibig kong sabihin diyan, hindi binanggit ng Diyos ng lahat ng mga propeta ang Bible, B-I-B-L-E. Very good. Bigyan mo okay. ako ng talata, Bro Wendell. Sunod na kung tanong. Kung saan binanggit Hindi, binang meron pa akong sunod na tanong. Batay okay. sa pahayag mo na hindi ka naniniwala ng Biblia ay salita ng Diyos. Ito ang sunod na tanong. Batay sa aklat ninyong mga Muslim, The Brave Illustrated Guide to Understanding Islam, page 38. Si Muhammad ay hinulaan sa Biblia. Ang tanong, Sang-ayon kang na si Muhammad ay hinulaan sa Biblia na hindi salita ng Diyos. Ano-ano ang anong aklat 'yan? Ito, anong aklat, aklat yan? niyo. Hmm. Uh, Brave History, A uh, Brave Illustrated Guide to Understanding Islam, sa page 33. Binanggit dito by na by si Muhammad bayan? ay hinulaan sa Biblia. Kaya ang hmm. tanong ko, sabi mo naniniwala ka hmm. na ang Biblia ay hindi salita ng Diyos. Samantalang hmm. sa aklat ninyo, si Muhammad ay hinulaan sa Biblia. Sangayon ka ba na ang propeta mo ay hinulaan sa pamamagitan ng hindi salita ng Diyos? Walang problema. Kaysa sangayon ko, walang problema. It doesn't ah, okay. mean na kapag sa sa Biblia ay ang Biblia ay salita ng Diyos. Kasi alam so, lang, ang ang, ang, ang stand ng Quran, pakinggan bro, mo brother Wendell. Ang stand ng Quran ng Muslim, no? Ang Biblia ay hindi ito salita ng Diyos. In fact, kahit isang talata diyan Hindi binanggit ang salitang Biblia sa loob ng Biblia. Wag mo ako alam ko yung debate mo ni kay Ahmad Barcelona, no? Hindi Diyos ang nagbanggit na ito ang Biblia gaya ng Quran. No? Yasin wal Quranil Hakim. No? Maraming talata sa sa Quran binanggit ang Quran Quran. Pero ang Biblia mo nakakalungkot kahit minsan hindi binanggit ng Diyos sa nang Diyos na ang Biblia ito ay aking kapahayagan. No? Kasi binago, ni-revise ka, and, ang daming ang kaya nga, meron kayong Revised Standard Version, meron kayong New International Version, meron kayong New King James Version, etc. Et Kasi, niretoke pa ulit-ulit. Kung salita yan ng Diyos, bakit ninyo pakialaman? Okay, Brother Jando. ba diba, ang Quran, marami rin naman translation ng Quran. Merong Muhammad Brother Ali. Jando. Merong, ano, merong uh, Mushinkan. Mayroong uh, King Pad, mayroong Al, Al Hilali. Mayroong iba maraming translation din Muhammad. Ay yung ano yung isa, yung oh, Marami po, marami translation oh. po yon. <laughs> Hindi po 'yan ang Arabic Quran. <laughs> translation <laughs> po kapatid na dyan no. translation <laughs> po 'yon. Okay, brother. Yes, brother, uh, brother Tata? Ah, uh, pwede tapusin ko lang kahit dalawang tanong na lang. Sige, brother. Sige po. Dahil uh, siya magtanong gamit ang Biblia. Mag-explain pa, pero hindi sa naniwala sa Biblia. Di argumentong kontrapakto. Useless ang ating paliwan sa kanya, hindi na Ang ang tingatong ko, dahil si Kristo ay hindi dapat samahin. Ayon sa Pilipos dos Gis, na ang lahat ng bansa ay luluhod kay Jesus. Mali yon. Brother, Ako ayon sa, sa Pilipos dos Gis, Okay. Ang lahat ng naso, ah, basahin natin na. Langit. Ha? langit. Basahin lahat natin na, basa basahin ay natin na. Ni Jesus. Mali yun, brother. Hmm. Hindi, hindi, basahin muna natin. Second okay. Philippians ba yun? Philippians. Ay, ba, basahin ba? Pa, pa, pakibasa, brother. Okay. Jeno, Philippians. Ko, brother. Jeno. Okay. Okay. Ano yung brother? Okay. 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 Philippians 2, Jess. May lang si brother Jeno magbasa dahil makita sa screen. Okay, Filipos dos Gis. Okay. Ito sinasabi sa uh, Filipos dos Gis. Pwede ba ako magbasa, bro? Hindi. As ito, dito. Para makita. Kasi ang tinatanong mo, screen. bigyan mo ako ng ng karapatan basahin yung tinatanong mo sa akin. Sabi ganito. Okay sa lang gayon, ba? Sa gayon, sa pangalan ni Jesus ay luluhod at magpupuri ang lahat ng nasa langit nasa lupa at nasa ilalim ng lupa. Yan. Okay. Um, Yun, sasagutin man, eh. kita bro ha. Sasagutin kita bro ha? Basahin ko muna yung talata 9 ano, e, bago ang Jesus. Ano? Ang sabi dito, Wherefore, God also hath highly exalted him and given him a name. Ang tanong ko sa iyo bro. bro sino ito, ang nagbigay? Sandali, sandali, lang, sandali lang. Kasi sabi mo, Diyos si, Kristo si dito, di ba? Dito sa talata, ano, binigyan siya ng pangalan. ng tanong sa iyo, bro, ano ba ang Diyos? Yung pangalan niya, ibinigay ba sa kanya o sa kanya mismo ang pangalan niya? Hindi yun ang okay. mapasa mabasa dyan, bro. Mali yung tanong bro, mo. Bro, dito sa, talata, ano, sa talata, ano, eh, sabi niya. Bro, babasahin ko muna, bro, ha? Uh, uh, ko muna para maliwa ating simulan sa 5. Filipos 2.5. And think the same way that Christ Jesus thought. Christ was truly God, but he did not try to remain equal with God. Instead, he gave up everything and, beca and, beca and became a slave. When he became like one of us, so he became like one of us. He's not one of us he became like one of us. one of us. Christ was humble. He obeyed God and even died on a cross. Then God gave Christ the highest place and honored His name above all others. Ang tanong mo dito, Karim? Tanong ko dyan, no? Ang Diyos ba ninyo? Ah, ang Diyos ba ay binigyan siya ng pangalan ng iba o yung pangalan siya mismo ang tumawag sa kanyang pangalan? Bigyan siya. Gando? Brother ah, Gando, tayo, ang tanong niya, mali sa nabasa. Malinaw na yung mabasa na Christ was truly God? Ayan diba? na. Christ oh. was, was truly God. Oh. Ang tanong ang tanong niya, hindi ayon sa nabasa sa pagsa, sa, sa talata. Diba? Ang tanong ko, yung is, nabasa, brother. Bro, bro. Ang tanong ko, bro. brother, ay, ako ang nagtanong sa iyo. lang, ha? Ako ang nagtanong mm. sa iyo. Yung mm. nabasa ni Brother John doon, tama yun, mali. Tama nabasa niya dito. Pero uh, yung binasa mo, lumaktaw uh, ka kagad sa, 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 sa verse 10. Lumaktaw ka sa, sa verse 10, umpisahan mo doon sa sa taas. At kapag okay. itinap mo ang isang talata, okay. da, sa isang talata lang, where well po Jando, sabi sa niya, God lang. also hath highly exalted him. Itinaas siya. Tapos brother, binigyan pa uh, siya ng pangalan. Ganito ba ang Diyos na kinikilala ninyo? Itinaas siya. Sino ang nagtaas na kanya? Ibig sabihin na sa ilalim siya tapos itinaas siya at wala siyang pangalan at binigyan siya ng pangalan. Hindi ganito ang Diyos na kinikilala namin. At, brother, at kinikilala yeah, namin pa. Yeah, yan ang sinasabi ko. Huwag mong i insist sa amin, bro, ang mindset ninyo sa Islam. Brother, Kasi ang mindset ninyo sa Islam, ang Diyos isa lang persona. Oh. Brother John panganak at hindi nanganganak. Yan ang sa inyo. Brother John Yan ang tanong sa inyo, bro. Yan Yan ang tanong sa Yung explanation niya, wala nang kwinta yun. Dahil sangayon na siya, mabasa na Christ was truly God. Di yung explanation wala nang kwinta yun. Tapos na nagsangayon na tama yung mabasa, siya ang ay nagsagot. Ayan na. <laughs> oh. ah, last na lang ang ah, question. Rin. Last na lang ang question. <laughs> Sa Mateo chapter 4 hanggang 10. Sabi <laughs> ng Panginoong Hesus sa hmm? ni Satanas, sambahin mo ang Ginoong uh, Panginoong Diyos. At si Satanas ni sambahin ni Cristo hindi. Okay, okay. Okay. Mateo 4 17 hanggang, yes. hanggang 10. Pakinggan din niyo muna ako. Kasi kabisado <laughs> ko itong dalatang ito eh. Mateo 4 at Lucas 4. Anong nagawa diyan? Ginagawa ni Hesus Kristo diyan. Dinala siya ng diablo. Okay? Dinala siya, ha? dinala. So paano kayo? Paano kaya yon nagdala ng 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 isang nilikha Pinakamasama sa mga sa lahat ng nilikha? Paano niya nadala ang creator ng universe at uh, okay. inilagay pa doon sa kalupot uh, okay. ng templo? Ang, tapos inutusan magpatira pa at sumamba? Okay. Kikilalanin okay. ninyong Dios ang ganyan? Ang tanong <laughs> ko, brother sabi ni Jesus sa ni Satanas, sambahin mo ang ang Panginoon ng Emang Dios. Si Satanas sumamba ba ni Jesus hindi? Hindi si hindi si Satanas ang sumamba kay Kristo. Si Laging, Kristo so, tanaan, ang tanaan, inutusan, tanaan. si Kristo ang inutusan ng Ay. Satanas na magpatira pa nilaan. at sumamba Brother sa kanya. Pakibasa mo na yung pag sabi ni Cristo, sambahin mo ang Panginoong, ang Panginoong Diyos mo. Pag-ibasa. 4.7 ay sabi, Ngunit sumagot si Jesus. Ito ay ito basahin eh. Ngunit sumagot si Jesus. Nasusulat din naman. Huwag mong susubukin ang Panginoon mong Diyos. Oh. Uh, so, tatong sabi ni Jesus, sambahin mo ang Panginoon ngayong mong ngayon Diyos, sabahin. Yung sa talata, Diyos naman siguro, oh, ah, kahit sa sikring. At sa Otso. Otso, uh, pagkatapos dinala siya ng Diablo sa isang napakataas na bundok at ipinakita sa kanya ang lahat ng kaharian sa daigdig at ang karangyaan ng mga ito. Sinabi ng Jablo sa kanya, Ibibigay ko sa iyo ang lahat ng ito kung magpapatira pa ka sa at sasamba sa akin. Kaya't sumagot si Jesus, Lumayas ka sa kanas sapagkat nasusulat, ang Panginoon mong Diyos ang dapat mong sambahin at siya lamang ang dapat mong paglingkuran. Ang Pagkatapos. Tanong, ayun. Ah, sige. Patapusin lang. Brother, na dyan na. <laughs> okay. Ang tanong, brother. Ang jablo, si Satana, sumamba ba kay Jesus o hindi? pag Wala. Ano? Um, nawala si Kwan. Teka mo, teka mo na. Uh, uh, Karim, uh, Karim, oh. Okay, okay. Nakamute ako. Okay. <clears throat> Pakinggan ninyo yung aral dito mga bro. Ah. Dito sa uh, Matthew 4 at sa Lucas 4, dinala siya ng Diablo. Yes, bro. Itong bro. Diablo bro, na ito, lang ang, sismi, ito, ito ang satanan. Brother, diretsoy na lang sagot binasa na ni Brother John do, hindi naman ako nagtanong, dinala ba si Jesus sa Diablo? Ang aking tanong, dinala sa hindi? Ang aking tanong, sagutin mo, kaya mo sagutin. Sumamba mm. ba si Satanas ni Jesus o hindi? Yan ang sagutin mo. Sumamba si Satanas dito, actually binastos nga ng Satanas dito si Kristo eh. So, Sabi niya, so, hindi so, ko sa iyong lahat ng ito, ipinakita sa kanya ang buong kaharian ng sanlibutan ha, dinala siya sa bundok, Unat dinala siya sa inilagay siya. Inilagay. Isipin mo bro, kung ano ang, ang, ang nangyayari kung nandoon ka. Inilagay ang Diyos mo sa taluktok ng tempo tapos inutusan magpatihulong. Pagkatapos, dinala sa mataas na bundok at ipinakita sa kanya ang buong kaharian ng sanlibutan. At pagkatapos sabi ng satanas, ibibigay ito, sabi niya na ibigay na sa akin. At maaari kong ibigay sa kanino mang nais ko, sabi niya kapag magpatira pa ka sa akin at sumamba, sabi ng Diablo, ibibigay ko sa iyo. Tanong, Binastos siya bro, ganito ba ang okay. Diyos mo? Babastosin ng ang isang... Ang brother, dito. ang sabi ni Satanas, <laughs> sumamba ka sa akin, ibibigay ko sa lahat sa iyo. Kung sumamba ka sa akin, sumamba ba si Jesus ni Satanas? Hindi. Okay, hindi sumamba si Kristo. Ah, hindi pala. Pero kung ikaw ang Diyos, kung ako ang Diyos doon, sampalin ko siya ng sampal okay. Ng sampal na kabayo. Mabotin Kasi binaktos ko siya po, sinuntok siya, bro. Eh. Ang tanong, kung paano na si Custoy sa sabi ni Satanas, gusto niya at si Mamba. Okay, brother, sinagot mo na Sabi naman. Sandali lang. Sinagot mo na na si ang ating pinunoso hindi sumamba ni Satanas kahit pa binigyan siya ng mag-i-offer sa Satanas, sinagot mo na hindi sumamba si Jos ni Satanas. Diyan hmm. sa versikulo J, yes, Alata, J, yes, sabi ni Jos yes, o malis, lumayas kay Satanas, sambahin ang Panginoong hmm. Diyos, ang iyong Panginoong Diyos mo. Ang tanong ko, sumamba ba si Satanas ni Jesus o hindi? Yun ang sagutin mo. Okay. Hindi sumamba si Satanas kay Jesus bago okay. si Satanas, si Jesus ang inutusan ng Satanas na sumamba sa kanya. Pero mayroong aral dito sa, sa sinabi dito. No? Sabi niya, Get thee hence, Satan. No? For it is written, Thou shall worship the Lord thy God and him okay. only so do serve ano okay. daw ang Diyos sabi ni kristo him hindi there hindi okay. they brother isang person ang Diyos na... lamang daw ang dapat sambahin okay. pero sa inyo ay tatlong person ang sinasamba ninyo kaya mali Palawa, kayo brother walang pisa na yung uh, paliwanag mo dahil sinagot mo na nga ang di, si satanas hindi sumumba ni jesus bilang JOS hmm. ang tanong ko kayo mga Islam, sumamba ba kayo ni Jesus bilang Diyos o hindi? Hindi kami sumasamba sa nilikha. So katulad mo ni Satanas? Hindi kami sumasamba sa nilikha. Oh, so sa ngayon ka, yung Muslim katulad ni Satanas na hindi sumamba ni Jesus? Actually, actually ang mga ang mga sumasamba sa kay Jesus, <laughs> ay mas masahol pa kaysa sa satanas. Okay. Kasi mandi si satanas ay hindi sumamba sa kanya, okay. uh, Bakit si satanas pa ang nag bro, sa kanya sa sinas magpatirapan sa mga uh, mga. Bro Karim, matanong ko lang, bro Karim, for clarification lang, kabisado yes. mo ba yung Quran, bro? Kabisado mo yung Quran? Uh, hindi ko naman kabisado ang Quran, pero may may nalalaman ako sa Quran. Pero na nakakabasa ka ng Quran without translation? Opo, nakakabasa po ako without translation. Anong uh, gusto mong basahin ko? sa, saan nga sa Quran mababasa yung sinasabi na no na itatapon sa impierno ang mga Diyos-Diyosan at ang mga sumasamba sa kanila. Uh, sumasamba sa Diyos-Diyosan at ang Diyos-Diyosan mismo na sinasamba itatapon sa impierno. Saan mo nga, nga sa Quran mababasa yun nakalimutan ko kasi kung saan ang sura yan eh. Hindi ano mo? Si ano mo kung saan doon? Oh bro, ik ikaw yung Muslim, ikaw yung uh, dapat supposedly, mas kabisado mo yung Quran kasi ikaw yung Muslim. So, matanong ko bro, saan sa Quran niya? Kasi nakalimutan ko kasi saan sa Quran yun eh. Yung itatapon sa impyerno, itatapon sa impyerno, ang Diyos-Diyosan na sinasamba at ang mga sumasamba sa Diyos-Diyosan. Tanga sa Quran yun? Hmm? Eh, ano mo kung saan? Ay, ko lang. Hindi. E eh, ano mo kasi, bro kasi ikaw yung dapat mas kabisado yung Quran na nabasa ko yung dati nag na, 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 sumasagot lang ako sa iyo sabi mo marunong ka ba bumasa ng Quran kahit walang hindi, translation sabi ko sa iyo oo oo sabi gusto, mo si mong, buong gusto buong mong, mong subukan yung karunungan sa pagbasa ng Quran ilatag mo kung ano ang talata ang gusto mo basahin ko sa iyo uh, bro ang tanong ko una is kabisado mo ba yung buong Quran sabi mo hindi mo gaano kabisado So dahil Quran yan, supposedly dapat mas alam mo yan kasi kung Biblia uh, context bakit na na tayo uh, sa Bakit napunta na tayo sa Quran? Hindi, na, hindi, ay, mo na ba tayong panindigan ng pagka-Diyos ni Cristo bro? Kasi bro, kaya ko tinatanong yan bro, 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 wait lang Kaya ko tinatanong yan kasi may nakalagay kasi doon itatapon uh -huh. sa impyerno ang kinikilala na Diyos, hindi naman tunay na Diyos, kini, pero kinikilala na Diyos, itatapon sa impyerno, pati yung sumasamba sa hindi oh, tulad ka, ka yata. Bro. Mali ka Mali ka, dyan. Ano, ano sinasabi doon? Mali ka dyan. Si Kristo, kinikilala ninyong Diyos, pero hindi ako itatapon sa impyerno. Kasi hindi inutos ni Kristo, nino tao, nasambahin siya bilang Diyos. Yan na nga, ang tanong ko, saan sa Quran na basa yun? Kasi nakalimutan ko lang kung saan sura yun eh. Ah, walang, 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 walang sisi ah, kung jando. hindi mo alam. Ay, uh, ito bro, ito bro. Katang ko na lang. Katang ko na lang. Saan naman sa Quran yung ano bro, yung sinasabi na si Maria ay isa sa tatlo? Kundi ako nagkakamali dyan sa sura Ma'idah, Al-Ma'idah 116. sixteen uh, Surah Al-Ma'idah, ano yun? Si Maria, isa sa mga tatlo, ano yun? Surah? Bakit binabago mo na yung paksa bro? Hindi. <laughs> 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 ka wala, wala namang sa, paksang sa, nangyari. Nasawa. Bro, wala namang paksang nangyari. Kanina pa tayo, pagtatapos na wala nangyari. Pero <laughs> Junre, ikaw naman. Okay. Oh. Oh, kaya, pasinja ka na kapalit, marami kami dito. <laughs> oh. oh. <laughs> Nan lang ako. Kasi, ah, uh, respeto ko naman yung view mo na hindi ka naniniwala sa Biblia hmm. no at uh, yun ang ano minimikos-mikos mo na yung mga talata pero ang nakakagulo sa akin, hindi ka naniniwala, pero yung nga sabi ni Britata, ba't ka nagtatanong sa amin galing sa Bibliya at ikaw pa ang nag, nag, nag nagbibigay ng paliwanag? Bakit ganon? okay, ganito. ganito. Una, Sige, mo muna ako ng, ng, matibay na, na paliwanag mo. Bakit ikaw pa nagpapaliwanag sa amin sa Biblia? Gayong hindi ka naman naniniwala. Sige bigyan mo ko ng matibay na paliwanag mo. Yung yung nakakano ha makapaniwala kami sa iyo ha sige. Okay, paniwala oh. Makinig ka mabuti bro ah. Kanina tinanong ko si brother dyan. Hindi, hindi wag wag mo na yung tanong mo. hindi hindi paliwanag ko lang yung yung tanong ko. Yung tanong ko lang ipaliwanag ko kasi mali na yung sagot eh. Bigyan mo kami bigyan mo kami ng matibay mo na paliwanag ngayon kasi kanina ka pa nagsasabi hindi ka naniniwala sa Biblia gayong ang ginagawa mo pinapaliwanag mo sa amin ang Biblia bakit ganon? instead ikaw ang pumasok ka ikaw nagtunong kami dapat magpapaliwanag pero ang binaginagawa mo inaano mo kami tinatabunan mo kami ikaw ang gustong lumitaw na marunong sa Bible gayong hindi mo naman pinaniniwalaan yung Bible bakit ganon? Yan ang sagutin mo, bro. Sige, sagutin <laughs> mo, bro. Ta ta tayo, so, bro, kung marunong, bro. Kang, kung marunong kang magtanong, bro, dapat marunong kang makinig. Mali kasi ang sagot agad, eh. Kaya, inano na kita. Tayo, tayo Mali kasi ang taang yung sagot ko. agad. Kasi, bro, kung, na, na, nagsabi ka kagaling na Christology, alam mo ba ang katuluan ng katulungan about Christology? Pakinggan mo muna ako. Okay? Oh, sige, kung pakinggan mo ta, kita. Kung magtanong ka, bigyan mo ako ng daan para sumagot. Kaya nga, sige, kasi bigyan kita ng ano? Mm. Sige. Huwag ka na magsalita, bro. Di sabi <laughs> hindi, ko lang, sige, hindi, hindi, sige hindi, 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 na. Dito kausap, eh. Pinapasok sige, ninyo sige. ako dito bilang visitor, tapos hindi kayo ma maayos kausap. Okay. okay. Kaya ako nagpaliwanag, kasi unang-una tinanong ko si brother Jando do. Kung saan nakalagay, kasi sabi niya sila, kanila. No? Tinutukoy niya na pang, ginamit na ang pangramihang third personal pronoun, no? Pantukoy sa Diyos. So, tinanong ko siya kung saan ang basehan niya na ang Diyos ay tinukoy na sila, nila, at kanila. Tapos, sabi niya sa 1 John 5.7. Kaya gusto kong ipaliwanag sa kanya yon kasi yung nakalagay doon, kasi kabisado ko ang talatang yon No? For there are three that bear witness in heaven, the Father, the Word, and the Spirit. And these three r1. Wala nang kadugtong 1 lang period. Sabi mm. niya, yun, yun, yung 1 na yun. 3, 0, 1. Okay. okay. So, yan yeah, ang sagot sa tanong pinanong, ko. Pinanong, makinig ka muna, bro. Makinig ka muna, oh, hindi bro. Tapos? Kaya itong paliwanag ko ngayon, itong paliwanag ko ngayon. Oh, sige. Itong 1 dito, itong 1 dito sa English, translated 1, sa original Greek, ay hen. Tatlong uri, ang hen, Iisa lang ang translation sa wikang English, one. Mia, one pa rin. Mas ah uh, Mia, he is one pa rin. Hen, one pa rin sa English. Pero may pagkakaiba ito sa, sa grammatical use, usage sa sa sentence. Kapag ang hen ang ginamit, bro, hindi 'yan tumutukoy sa persona. Dios. Newtonian, kagaya dito sa John 10:30 sa John 17:22 No, tinukoy na one doon ang mga disipulo ni Yesus. Ako at ang Ama ay one. I and the Father are one. Hen ang ginamit dito. Pero dito sa Mark chapter 12 verse 29, ang ginamit dito ay he is kasi one Lord, may kadugtong, one Lord. Kaya masculine gender ang ginamit dito. Hindi mo pwedeng gamitin ang hen dito kasi one lord yon. Hindi mo pwedeng gamitin ang mia kasi feminine ang mia. Kailangan he is. Okay, so, okay na, okay na. Haba na bro. one lang yan, one hen yan. Hindi, okay, okay hindi sige. Yan... Sige. Kasi babalik ako sa tanong ko kasi hindi mo pa rin nasagot yung tanong ko. Nagpaka-scholar ka na tuloy ngayon. Sige, meron ka bang may papakitang scholar na yung, yung paliwanag mo tulad sa sinabi ng scholar? na yung mali yung pagkagamit dun sa sa hensa 57 kasi hindi yun ka cardinal numerical 1. Meron na gusto may, may scalar scholar ba na nagsabing ganyan? Gusto mong ilatag ko sa iyo? O sige, pakita mo para pa, pa, pa makita natin hmm. kasi ikaw lang napapaliwanag o, eh. Ah, maganda yan, maganda yan. Sige, tanggapin mo, mo siya, bro. ano, Karim, hmm. na sinong Bible scholar sumusuporta sa paliwanag mo? Okay. Yung paliwanag mo so, lahat kanina, dapat ganoon ang pagkasabi ha kasi ikaw ang nagpapaliwanag sa amin eh. Okay. Pakinggan mo, bro. Pakinggan mo. Pakinggan mo, ha? Pakinggan mo. Meron ka ba dyan, bro, yung yung ano, yung Interlinear Bible? Yung Greek dito, at sa English? Meron akong strong dito. English? Sige, meron akong strong dito. Para, may, huh? may strong ako dito. Susundan kita. Nasa, okay, ano yan? Nasa, bro. Ayan. Very good. Very good. Oh. Okay. Okay. Tingnan mo dyan. Tingnan mo dyan, bro, yung 1 John 5.7. Ano po dyan, type 7? Sa ano na to? Sa, sa translation na sa hen? First John 5.7, tingnan mo muna uh, kung anong nakalagay dyan. Uh, bro, oh, hu wag nyong, wag nyong kakalimutan yung ano ha? The Father, the Word, and the Holy Ghost. Kasi yun sila yung tinutukoy na 3 that are one eh. Kaya mm -hmm. yeah, nga, Brojando. Ang diyang inaano ko sa kanya, Brojando, yung paliwanag niya dapat ipakita niya. Iskala mismo ang nagsabi, yung hindi lang siya lang. Oh, eh, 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 uh, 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 ah, pa na pinaliwanag <laughs> siya kaganina, eh, lang napapaliwanag doon na hindi pwede ang Mia, hindi pwede ang ang ang, ang is, kinakailangan ang gamitin doon ay kasi yun ay neuter. Yung mga ganong paliwanag ipakita uh, mo, wag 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 mo kaming utusan na ipakita yung ano, ikaw magpakita kasi sabi mo meron ka. Uh, brother, brother, ano, brother, uh, John Ray, okay. may ipakita mo na ako rito, no? Itong tungkol sa Isaiah is 45 ah uh, eto nakalagay dito sa Hebrew niya is Elohim. So alamin natin kung ano yung Elohim ito ba ay uh, plural, plural oh. o singular no? Isa uh, pa yan, I kanina pa yan mo do. Gusto ko sana sumagot diyan kaganina tanong niya kung sinong Dios diyan. Oh. Kaya gusto ko siyang tanungin eh kung alam ba niya talaga ang theology ng Katolik? Kasi yan kung makapagtanong nga. to parang alam na alam niya ang Katolik eh. Alam mo ba oh. na may, may, mayroong, mayroong uh, merong Trinitaran Pericoresis. Brother, alam mo ba yung Trinitaran Pericoresis para turuan mo kami? Tanong ko lang muna sa'yo sa Isaiah 45.5. Alam mo ba yung Trinitaran Pericoresis? O hindi? Yan lang. Oo o hindi? Tarim. Okay, tapos ka na magsalita. yung natanong ko sa Isaiah 45.5. Alam mo ba? Kasi lumalabas kasi bro, ikaw ang nagtuturo sa amin. Eh meron naman kaming sariling teolohiya. No, sa okay okay, okay. okay. Oh. Okay. lang ba magsasalita ako, bro? Okay okay tanong ko muna, tanong ako? ko muna. Alam oh, okay mo okay ba? Sa... Magsasalita ako kasi ta ta oh, yes, after, ta after na... After itong tanong ta na to, alam mo ba mo na... Hindi siya lang. Alam ta mo ba ang about sa Trinitarian Pericoresis? Alam mo ba ito o hindi? Okay, hindi ko alam yon. Oh, hindi mo pa alam. alam. Hindi ka magturo, magtanong ka lang. Pakinggan mo muna. Pakinggan mo muna. Pakinggan mo muna. Yes. Ang alam ko, ang alam ko, ang Old Testament, especially the five books of Moses, hindi aklat ng mga Kristiyano. Okay, Tandaan At mo saka, yan. At saka, hindi yan aklat ng mga Kristiyano, aklat yan ng mga Judaism. Okay? At ano ang paniniwala ng mga Judaism na naniwala ba sila sa three persons, one God? Hindi. Wow, hindi mo na problema yun, brother. Hindi mo na problema yun kasi bakit hindi ka rin naman mama, hindi mama, yun. Yun, yun Kami ang, kami, ang, sa, sa, kami, ang, kami ang katuparan yan. Kami ang katuparan Bakit niyan. ba ang mga Kristiyano ang Old Testament? Yes, yes, we are the, we are also uh, the, uh, the oh, the, of God. Saan binanggit ang Christian, uh, salitang Kristiyan yeah, sa Old Testament? Itong, sa, ito, may babasahin ako about sa hen. Kasi sabi mo kasi, ang hen, hindi pwede ang hen sa ano, sabi dito oh, ni ano ni Strong. Sabi mo, hindi siya numeral one. Sabi dito, hen, a primary ba numeral, ba one. numeral one. Hindi numeral one, ang, ang, grabe ka naman, napakasinuwaling mo naman. Sabi mo ka kanina eh. Sinabi ko bang hindi numeral one? Di ba sabi mo? Na, may, na, may record ba kayo nitong ano ninyo? Nitong ano live ninyo? Ano yung sabi mo kanina hindi pwede yung ano? Ano, ano yung pagkasabi mo pala kaganina? Ay, nabingi ka pala. <laughs> hindi, ang, ang gulo nyo kasi kaganina. Ang dami nyo lang nag nag-aanuhan nag, na kayo kaganina. Wala akong ako. sinabing hindi numerical one bro, ang hen. O so one tama, na, yung sinabi dito doon na district are ang one. Ang one bro, ang, ang one bro, numerical na yon One yon one. One na so, uh, yon Anong, yun ibig mong sabihin sa numerical one? One, numerical one, one or three? Ang okay, numerical one, mo, one or pakinggan, three? Pakinggan, pakinggan, mo, pakinggan mo. Ang oh, sabi sige. ko, sa first John 5.7, ang translated one doon bro, these three are one, sa wikang grego ang ginamit hen. Okay, ganun ang sinabi ko. Yes. Oh, hen. Okay. Okay, hen. Okay. Sa pagkakaalam ko, ha, tingnan mo diyan sa interlinear uh, ano mo, Bible mo. Hindi nga interlinear no, Yung ano may to, strong uh, strong to bro, uh, ano to concordance. Oo oh, nga, may strong na diyan bro, may strong na ito oh, dito oh, Merong Ang neuter and... dito bro, He's hindi hen. He's ang neuter hindi hen. Gusto mong i-copy paste ko sa iyo? Gusto mong i-ISS ko sa iyo? Uh, sa eh, akin dito libro na to. Ang nakasabi dito, Hes. Hes. Including the neuter. Pero ang hen, primary numeral 1. Ano, bro? Na meron ka bang nakita dito, nakita dyan yung adjective ANS? Yung 1 dito? Ang adjective dito sa hap. Pakinggan mo, pakinggan mo. Adjective naman talaga siya. Kasi nagalarawan na siya eh. Ano ang ibig sabihin ng ANS? ANS, ano? Sige nga. A, Anong ibig sabihin ng Adjective tapos das, A n ans. Anong ibig sabihin? Kasi natin sa Mas Marunong, pa, marunong ka pa, pa kaysa sa author nito, bro eh. Author nito in, ng in, Biblia. Hindi, hindi. Kaya nga tinatanong kita eh, kung mayroon bang scholar kasi nagbabase lang tayo sa scalar. Ano ba? Bibigyan naman tayo sa scholar eh. Anong scholar nito? Anong scholar nito? nito? Ba, hindi ko sinasabi ako ito. Ang ikaw, sinasabi kasi, ikaw kasi nagpaliwanag sa akin kaganiyan tinatanong kita, meron ka bang iskala na nagsabi ng na tulad sa iyo ng ganyan? Kasi sabi, sabi dito, ito. dito kasi sinabi mo, kaganina kasi sinabi mo, ang hen neuter. Pero dito, ang hen his, ang neuter. Oh, ang hen <laughs> primary <laughs> numeral 1. Oh, bro, gusto mong i-SS ko sa bro. Ano ba 'yung ano? Bro, yung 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 private, private message ko sa iyo, ha? Ah? I-private message ko sa iyo at tawagin kitang sinungaling pag hindi totoo yung sa akin. At pag hindi totoo yung sa akin, sinungaling ipakita ako. Mo na, bro, brother, uh, no, no, nagtano kaya kang kami nagtanong sa iyo kasi nagpapaliwanag ka. Kaya sabi we're ko not nga, not. ipakita mo kung sino ang scholar. Huwag ka nang, huwag ka nang pang ah, -ano parang para ang, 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 ang style mo, ang style mo bro, alam mo, ang style mo, pananakot ba? Para matakot kami, ipakita mo lang kung meron ka. noon mo lang i-screenshot. Kasi nag, nagtatanong lang ako kung sinong scholar nagsasabi tulad ng sinasabi mo. Yun lang. Okay. Pakinggan mo ha, pakinggan mo ha. Ano ka ba? Huwag ka Mayroon naman ako dyan. Biblia dito, bro. Meron akong Biblia dito, bro. Hindi, okay, bro. Sino ang Bible scholar, bro? Yes, bro. hanapin ngayon, bro. Sino ang Bible scholar ang katugma sa paliwanag mo? Pakinggan yun ang tanong ko kanina sa iyo eh. Kasi pakinggan pakinggan kung, muna kung, muna, kung maka-expend okay. ka sa amin kasi para ka na rin scholar, yun ang yun lang po. Ang nakalagay bro. dito, bro, ang nakalagay dito, bro, sa 1, this 3 r 1, adjective, das, bro, ans. Anong uh, ibig sabihin ng ans? Uh, ibig sabihin ng ans, accusative, Mute. Okay, kasi magtanong, ipakita mo yung sinabi ng scholar. Huwag kang tanungin, magwa kung tanungin kung ano yung INS kasi nga Nagbe-base lang kami sa scholar din. Kaya nga, ikaw nagpapaliwanag sa amin kaganina, ang hamon ko sa iyo, lahat ng pinaliwanag mo, ipakita mo sa amin ngayon. Huwag mong kung tanongin ano yung ENS? Uh, Karim, uh, ang hinahanap okay. ni Maradion sinong Bible scholar ang may papakita mo na tutugma sa paliwanag mo? Yun ang hinahanap. Uh, ang gulo eh, naman sa ninyo, napakasimple ng tanong niya, bro. Hindi mo kailangan, si Sikari mang kausap ninyo. Alam mo, bro, kasi bro, hindi kung kami kasi kailangan tatanungin mo, bro. Kasi kung ang tanong na yan, napakasimple ang tanong mo yan. Brother, kasi kung kami tatanungin ko, mo. Makinig sa ko, ayaw, mo kasing makinig sa sagot. Ito kasi, nilalabo mo yung talata. Yeah. Kung, kasi kami, kung kami kasi ang tatanungin mo, since Bible yan, alam namin ano ang ang context ng Bible. Sa Bible, ang one is not always one as one. Sometimes one are three. O three are one. Diba <laughs> nung binasa ni Brujando, ni Brujando, ang dalawang mag-asawa naging isa. Ganyan ang Bible. Oh, <laughs> uh, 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 wait lang muna, Brujando, ah. Yan, lang lang point, yan ang to point, point kami. Kung kami ang ipapaliwa, sa kung kami ang ipapaliwanag mo sa 1 John 5, 7, automatic yan, 3R1. Okay. Pwede uh, na, three r Pwede, magsalita ako? Pwede magsalita ako? Uh, Karim, wait lang, Karim. Wait lang, Karim. Kasi, Kanina ka pa nagpapaliw nagsasalita, hindi ka naman sumasagot sa tanong ni Brother John mm. Ikaw sumasagot ka, si John Rey ka pa, na ako, Paano, paano ako sasagot kung hindi para wait. siyang puwit ng manok, hindi na siya tumitigil sa pagsasalita? Wait. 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 Wala ka, hindi ka naman kasi tumatama sa sagot, bro. Niya, sino daw ang iskolat? Uh, wait lang muna. Hindi ka muna. tumatama sa sagot. Nagsasalita ka, wala ka rin, wala ka rin tinatamaan sa sagot. wait lang muna, wait lang muna. Ah, uh, Karim, ito kasi yung Karim eh. Ikaw, mm. ikaw eh para kang nagtuturo, ano? Si Bayo naman eh parang pinapalitan mo siya na lang ang tagapakinig. So, mm -hmm. ikaw natuturo siya tagapakinig. Siyempre si Bayo before yan tatanggap na tama yung paliwanag mo, hahanapan kanya ng Bible scholar na tumutugma sa paliwanag mo. Kaya na ka hinihingan ng sinong Bible scholar ang tumutugma sa paliwanag mo. Ibigay mo muna yon bago ka magbigay ng napakataas na kasagutan. Ibigay mo muna kung sinong Bible scholar ang tumutugma sa paliwanag mo. Para naman si Mario Junre, ma makita niya na sinasagot mo yung kanyang katanungan. At Sige, dapat rin. sinabi rin ng scholar Brojando na hindi talaga Trinity ang 157. Oo. seven. Kasi yun ang point niya eh. Pwede bang, pwede bang okay na ba kayo? O gusto Ayun, ito, kayo pa, pa, lang Baka hindi ka pa okay dyan ah uh, hinihintay namin yung pagbigay mo ng Bible scanner hindi ma hindi maayos ang tao yung ganyan yan nang ganyan nang ulit yung tanong tapos sabi ng nang kinakausap mo sasagot ako pero para kang pulit ng manok hindi ka sa pagsasagot sa, sa pagsasalita bro, no. kanina ka pa sumasagot bro wala kang tinatamaan sa sagot ko Sige na. Kaya kitang magsalita ka ganina ng isang minuto eh. Wala ka naman kinama sa eh. Ng, itong author ng interlinear Bible na ito, English Tignan and bro. Greek, scholar ito bro. O oh, hindi, hindi pinangalanan dito. Tingnan ninyo lang diyan sa... sa mag, mag O oh, sige, sinabi ba niya? Sinabi ba niya bro? Bro, ang scholar ba niya, na sinasabi mo dyan sa binabasa mong interlinear, sinabi ba niya ng 1 John 5.7 is not referring to the Trinity? Sinabi o hindi sinabi? Okay. Okay, oh. sasagutin kita, sasagutin sige, kita. Sige. Oh. Okay, sasagutin kita. Tingnan mo diyan sa revised standard version. Alam mo ba ang alam hey, mo ba hey, ang kasaysayan hey, ng bro. revised? Standard? Makinig ka, bro. Makinig ka. Makinig ka. Hey, makinig hey, ka, makinig ka, makinig ka. Hey, hindi 'yan. mo ngayon 'wag sa revised. Ano ba 'yan? Uh, ay yung, na, gusto um, ko nang debate kasi nitong mga Kristiyano pagka wait, wait, umiinit uh, ng tenga uh, nila uh, ay, sa ay, ano, kasi ano eh. Uh, I-mute ko muna kasi hindi sumasagot eh. Yes, But, ah, sabi niya Borjando, sabi niya Brojando, alam mo ba itong interlinear? May may meron may, siyang binabasa na interlinear daw eh. Oh, na uh, Siyang, na binabasa. Okay, sabi ko, sige. Basahin mo diyan sa interlinear mo na, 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 binabasa mo ngayon na sinabi ng scholar na ang 1 John 5:7 is not referring to the Trinity. Kasi 'yun ang point niya eh. Oyo, oh, oh, oh yun na nga, 'yun na nga. So, uh, Karim, i-refresh -re ko lang kasi lagpas tayo 10:15 na eh. Lagpas tayo lagpasa tayo ng 15 minutes eh. Uh, so, supposey hanggang 10 sana kami eh, pero lumagpas tayo. So please lang para ma na wag na lang yung maraming daldala, no? Ah uh, sagutin mo yung tanong ni Baron Ray. Diyan ba sa si ginagamit mong Greek Interlinear, sinasabi ba dyan ng Bible scholar na author ng Greek Interlinear na ang 1 John 5:7 is not referring to the Trinity? Paki-sagot lang po muna yon Karim para makapag ano na tayo. Kasi hindi tayo natatapos eh kung puro dahilan, dahilan, dahilan. Sagutin mo na lang po muna yon. Kisagot. Okay. Ito ang sagot. Marahil hindi niyo alam ang kasaysayan ng King James Version. Sinabi o hindi sinabi. Dalawa lang, bro. Sagutin mo muna, bro. Huwag ka muna mag-dahilan, bro. Sagutin mo muna. Sinasabi ba ng Bible Scholar dyan sa Greek Interlinear mo? Pakinggan ninyo ang sagot ko, mga... Hindi niyo nga mali nga yung sagot kayo. mo eh. Paano ka pakikinggan? Mali ang sagot. Na, gusto mo tayo. lang, gusto mo lang magdiskurso ka eh. Sa auto ng RSB, ka bro. R, sa auto ng RSB, wala yan, itinapon yung Trinity ninyo dyan. Ay, sa tina, first John 5-7. Ano, ano daw ang, sabi, ang anong, anong sabi nila? 32 scholar kayo, mga gunggong lang kayo. Ah, wala, wala na ba dyan do? Wala na, nagano na, na, na. Personal na, tanggalin ko lang to. Personal na. Personal na, na, na eh. Ah, remove Anna. ko na to. Personal na, hindi na maganda kausap. Ah, Pa ano, hindi pala, pag... hindi, hindi ka pa, hindi ka rin pala matibay eh. Akala ko ba, ganun ka katibay, magaling ka lang magsalita. Pag hinabog ka sa mga... Brajando. Sa mga reference mo, hindi ka rin pala na eh, nakakasagot ng na tama. Kasi, personal na, hindi na maganda kausap pag personal na. Brajendo. Yes, Brother Windel. Tanggalin mo na yan. Lumabas na ang kanyang na pagiging muslim. Kasi, Correct. O, oh, tinanggal ko na kasi ano eh. Eh, hindi maganda kausap. Nakikinig lang kasi ako galing na Burjan Pinatunayan do. Pinatunayan talaga niya na siya ay Muslim. <laughs> o oh, bro Windel. Nakikinig lang kasi ako kaganina, parang kagaling niyang magsalita. kagaling ba Para siya pa nagtuturo sa atin. Kaya sabi ko na lang, sige, uh, mamaya tatanungin ko to sinong scholar yung nagsasabi So yung mga pinagsasabi niya, kita niyo, wala rin nagsas wala walang skala nagsasabi ng ganyan. Ang sabi niya, ha, hindi siya nananiniwala sa Biblia, pero siya napapaliwanag. Anong uri yun? 'Di diba? ba? Ano gusto niya makinig tayo sa kanya buong gabi? Tapos hindi niya pala pinaniniwalaan yung yung pinapahayag niya sa atin, tapos gusto niya maniwala tayo sa kanya. Hindi pwede yung ganoon. Diba? Nagpapaliwanag yeah. sa siya, President Pabisipin. President Pabisipin hmm. daw, mali daw yung... Mali do yung sinabi ni Bro Dondo. Kung mali, sinong iskala nagsabing mali? Yan na nga. At, at nagpapaliwanag siya, bro. Pa. Nagpapaliwanag pa. siya sa Biblia. <laughs> Kaya um, nga. Ang, ang context kasi noon, uh, sa langit, may tatlong witness. Yung ama, persona yun eh. Yung anak, tsaka yung Holy Spirit, mga persona. Pero, these three are one. Nagkakaisa. Itong tatlo ay iisa, nagkakaisa eh siya nagpapaliwanag. Hinahanapan siya ng Bible scholar para suportahan ng kanyang paliwanag ayaw magbigay. Kaya ngayon, medyo naiipit na yata. Mukhang nililiko-niliko na lang nila sa issue na ano. Issue kahit sabihin na, pa uh, niya, bro, dyan doon na neuter yung one. Kahit sabihin pa natin neuter, anong ibig sabihin pag sinabing neuter? Hindi na Trinity? O, oh, yan na nga. <laughs> Pinasaw ka nila yung Matthew 19.5, wala siya naman tinutol doon eh. Na yan yung na. kasawa, dalawa naman talaga eh. Pero iisang laman. Pero wala siya na ipaliwanag doon. At saka sa kanilang Quran brother John Ray, pag nagsalita yung kanilang kinikilala nilang ala, we ang ginagamit. We. Ngayon, alam ko naman, alam ko naman okay. yung ano nila. Alam ko naman yung kasi nakikinig ako sa mga dibati ng Muslim at Kristiyano, naniniwala rin naman sila na yung Diyos nila, we. Awe. Pati si Maria pa nga eh. Pati pa si Mother Mary sa kanila eh. Na parang Diyos na rin. At okay, saka nakaready naman yung ano ko rito, kasi gusto ko sana tanong sa kanya ito. Kung totoo bang sinasabi dito na yung uh, yung Elohim is plural. Plural intensive oh. plural talaga yung Elohim mo. Oh. Kasi yun Ilila, na pala. Yung lasan na ba? Mag mag Christology, oh. Christology, Christology. Bura bang nakasabot sa si Christology? Plural. Uh, plural. in number. Oh, yun, ang, yun ang ano doon. Yun ang... Tsaka yung kanilang libro mismo. Pag uh, tembasayan yung kanilang sinasabi sa kanilang libro. Ito sinasabi sa kanilang libro na Christian-Muslim dialogue ni Hasan Bagil. Oh, sabi dito. It feels strange to her to hear the name Allah. Why don't you say God if you speak English? Sabi niya, Yes, indeed, the name Allah seems to be strange to non-Muslims. But this name has been used by all prophets since Adam until Muhammad. It is a contraction of the two Arabic words Allah, Al-Ilah, or the God. By dropping the letter I, you will find the word Allah. According to its position in an Arabic sentence, it can have the form Alaha, which is close to the Hebrew name of the Creator, Eloha. But the Jews are using wrongly the plural form Elohim, which denotes more than one God. So, aware is yung kanilang mga scholar nila, na Elohim talagang hinagamit ng mga Hudyo. At ang Elohim, aware din siya na yun ay plural. E sabi nila, but the Jews are used Using wrongly the plural form Elohim, kasi alam nila na yung Elohim plural. Sabi okay, sabi no? dito bro Jandon ni ni Jun ni Jun G, S and E. Kaya dapat lang hindi sila man, naniniwala sa three plus three three R one, kasi sabi niya dito, iba kasi sa muslim, ang mag-asawa hindi nag-iisa, kundi paramihan ng asawa. <laughs> Tama. <laughs> o oh, yun, no, wala sa kanila kasi yun. na oh, so, sa, sa atin kasi, yung dalawa naging isa. Sa kanila, yung isa naging apat. <laughs> yun, yun, ang, yun ang kanilang ano doon. So, yun ang kanilang uh, hindi tayo talaga magkakasundo dahil ang ginagawa ng mga muslim, yung kanilang mindset, pinapasok tayo sa kanilang mindset. Malas lang siya punto por punto na kalaban niya. Hindi <laughs> lasan jugo oh, niya maminaw lagi. hindi niya yes, maipapasok tayong mga nasa punto por punto sa mindset nila. Kaya mga Katoliko nanonood ngayon pag nagkaroon kayo ng na katalakayan na Muslim, unang-una niyo na dapat tandaan, huwag kayong pumasok sa mindset nila. Ang style nila kasi sinusubo muna nila sa inyo ang kanilang mindset. At kapag napasubo na nila sa inyo ang kanilang mindset, sa kanila kayo tatanungin gamit ng kanilang mindset. At doon na kayo tila mahihirapan kasi napa, napakagat na kayo sa mindset nila. Ang ibig sabihin doon, madali na lang nila kayong uh, didenggoyin kasi naipasok na nila kayo sa inyong mindset. Buti na lang, uh. punto punto ang inyong pinanood, ibig sabihin, hindi nila ito malalaglag sa kanilang mindset. I mean, at saka, sa... napakalinaw, bro, dyan do, Napakalinaw ang hamon ni bro Wendell sa kanya. Napaka, payak. Ayaw, ayaw tanggapin. Simply, kayo. payak. At wala nang, ang dami pa niyang pagkakaluskus pa, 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 yung alam mo yung, alam mo yung, kung sabaga malinaw na yung tubig, nilalabo. kasi, ang gusto niya kasi, brother, brother, uh, Junre, uh, gamitin ni brother Wendell ang mindset nila. Oh, yung na argumento niya dapat patunayan ni Bruin din na mali yung argumento niya, parang ganun. Inapakalino yung napakalino na yung ano ni Bruin patutunayan ko na si Kristo tunay na Diyos sa tunay na tao. Ayaw niya kasi gusto niya patunayan mo na si Kristo Diyos ng mga propeta. Redundancy! si. Uh, uh, Is yes, Bruin Ah, e eto kasi sa kahit na matagal naman tayo sa sa uh, debate at uh, nagiging chairman sa Committee on Debate tayo sa National, kahit na sa Iglesia ni Kristo, meron silang mindset. No? Gusto nilang ipatanggap sa atin patunayan na si Kristo ay Diyos at maliban sa Kaniya, wala ng iba. Yon ang gusto <laughs> nilang mindset. Mag-ingat yan. Oo. Uh, patunayan na si Kristo ay Diyos at maliban sa Kaniya, wala ng iba. Hmm. ang gusto nila. Pero kung di tayo susunod sa kanilang mindset, yon baguhin nila. Sige, patunayan mo na si Kristo ay Diyos maliban sa Kanya. Meron pang iba. Yon naman. <laughs> gusto nila. Walang pagkakaiba yan sa wow. pumasok ngayon. Kaya nga, ino-offer natin. Ito ang opisyal natin. Patunayan na si ay tunay na Diyos at tunay na tao eh bakit di niya tanggapin? Correct. At patunayan na si Muhammad ay tunay na propeta ng Diyos. Dahil Correct. sa katotohanan, Muhammad is the prophet without prophecy. Hmm. at uh, saka Yun. yung ano, yung lagi na sinasabi na iniwa raw ni Muhammad yung buwan, eh hinanapan ko dati si ano si Al uh, Alimudin Bantilan, bigyan mo ko ng NASA record, record ng NASA na once upon a time nahati yung buwan sa gitna. Walang, At hindi wala... lang yan, Brad Jandro. Si Muhammad daw, ang milagro ni Muhammad, nakakross siya sa desert. Sakay siya sa donkey. Donkey. At the only witness is the donkey. Ayun, isa, isa, rin yun. Uh, actually, doon sa, ano, sa banggaan ni... yun? Muhammad Rodriguez yata yun at saka ni, ni John Rico kung saan is inanapan siya maliban sa Quran meron ka bang batayan na si Jesus ay hindi nga pinako sa cross kasi kaya tindigan ni John Rico na without using the Bible even history that Jesus was crucified no pero si yung kanyang kaltunggali si Muhammad Rodriguez ay talaga Quran lang talaga ang kanilang ano kanilang ginagamit so talagang hindi makakasunod dito talaga tatanggapin ng Kristiyano yung kanilang Quran at na, natuklasan ko rin na hindi niya kabisado yung kanilang Quran kasi hindi niya maano ko saan yung sura na hinahanap ko. Okay, pero ganun pa man, at least, naging malinaw sa lahat na ang talakayan ngayon ay walang, walang ano, walang nangyari na preliminary discussion. Akala sa... ko kasi, bro Jando, akala ko kasi, pupasok siya magtatanong lang. nakikipag nakikipagdebate na pala. Sumagot Ayan. ka lagi, dinibate ka na agad. Ayun na nga. Mahirap <laughs> Kasi, dun. Kasi, oh, papapasukin niya ako sa mindset niya. Hindi, hindi naman niya ako kayang ipasok sa mindset <laughs> <laughs> Ang laki-laki ko. Tapos papasukin niya, ipapasok niya ako sa ano nila. sa ilalagay niya ako sa palad niya. Hindi pwede mangyari yung ganun. So, yun po. At least, kaya nga tayo hindi tumatanggap, diba? di ba? Diniklara na na ano, na huwag magipag-debate sa kanila dahil uh, namimersonal kapag ano, kapag... Uh, yun na nga. Na, naipit na. Pag naipit, naipit na, tawagin ka ng mga oh, ano. Kung naalala ninyo yung, yung ating bisita si Christian Prince, kung ano yung pinakita nilang ugali, uh, hindi na maganda. No, mukha yata hindi nila kaya si Christian Prince kaya nagpakita ng ganong ugali. Uh, hindi na maganda. So dito, dahil alas 10.27 na, pasalamat na lang tayo. Ating unahin si Barrio Junre. Ikaw muna, hmm. Oh. Junre. Sige, Barjando. Uh, uh, ah? <laughs> Divine. Oh, lagi. Oh, so Brother Junoy, go ahead. Okay, yan no, uh, okay no. So yan mga kapuntos at mga kaabag no, kahit na hindi naging maganda yung pagpasok ng kapatid natin no na tinanggap naman ng maayos para pag-usapan sana kung ano yung gusto niyang italakay. Ang gusto lang naman niya pala eh yung argumento niya ang dapat nating gibain. Ay hindi naman po pwede yung ganun. No, dapat nasa ano tayo nasa neutral no kung ano yung mapag-usapan doon dapat magkaano hindi yung ipipilit na yung sa kanya tapos ipapalabas pa niya na mali yung aral natin no mali yung biblia pero siya na sa biblia anong tawag diyan hipokrito kahipokrituhan yan no ipapaliwanag mo ang isang bagay na hindi mo naman pinapaniwalaan anong tawag diyan di ba kay perkutuhan kaya nga ka tinanong na lang natin siya eh, kung may may scholar bang nagsasabi katulad ng sinasabi mo para maniwala na lang kami sa iyo? Wala rin. No? So pero gayon pa man, ah uh, syempre, nagpapasalamat pa rin tayo sa Diyos no na uh, minsan talaga dumarating yung bagyo. Pero ayan, ang Diyos palaging nandiyan para pa ah uh, ano 'yan yung hupain, pahupain yung tension at 'yung uh, mga namumuong, uong um, hindi pagkakaunawaan no? At natapos pa rin natin na hindi pa rin niya nasira ang ating aral. Kahit na ano nang ginawa niya para ipakita dito na mali daw yung Biblia, ang resulta, lumabas sila ang uh, kahipokrituhan ang nagpapakita. No, na Ng Kasi nga, sabi ko na, eh, hindi nila paniniwalaan, pero pinapaliwanag nila. Kahipokrituhan po yun, no? Pero gayon pa man, no? Uh, aside sa papapasalamat natin sa Diyos, uh, maraming salamat din sa inyo lahat mga kapuntos at mga kaabag na hanggang ngayon, eh, kahit na naiinis rin kayo, alam namin, because we are one. No? ang ano yung nararamdaman ng isa, yun ang nararamdaman ng lahat because we are all Catholics. Sabi niya sa 1236, no? kung nasaktan ng isa, buong katawan nasasaktan. Kaya ako nasaktan talaga ako kasi parang Uh, in underestimate niya yung uh, yung punto per punto nung una niyang mga banat kaganina, hindi lang ako nagsalita, no? Uh, with your respect sa king mga kasama kasi sila yung una nakipag uh, usap. Pero nasaktan talaga ako sa mga pinagsasabi niya. Kala mo sinong magaling, no? Pero kayo din diyan kahit na nasaktan kayo, patuloy pa rin kayong na nanood, no? Hindi niyo kami binitawan. Kaya maraming salamat, no? At uh, salamat din sa mga panalangin. Merry Christmas to all and advance Happy New Year. Okay, Brother John Ray, ako naman, di naman ako nasaktan na nakita ko lang isang taong nagmamarunong. <laughs> Kaya nga ako nasaktan po dyan do, kasi tinuturuan tayo, eh, hindi, wala na, nagmamarunong lang naman siya. Eh, nagmamarunong, nakita tuloy, no? Sa, ang, mas kinakabisado pa nila yung Biblia kasi sa Quran, eh. <laughs> no? Ay uh, hindi naman pwede yung ganun, ano. At saka, ta tanggapin na lang po natin na talagang magkaiba ang paninindigan ng Kristyanismo at ng Islam. Iba ang pananaw ng Islam, iba ang pananaw ng Kristiyano. Kaya, ayaw rin naman ng Muslim na tayo gumamit ng kanilang Quran kasi, nalala ko dati, Muslim pa si Dave Diaz noon, nang, nang gamitin ko yung Quran, ang gusto niya, basahin ko yung Arabic. Hindi mo pwede yung bakit ikaw nagbasa ng Bible, hindi naman ka naman mabasa ng Hebrew at saka ng Grego eh. Kinagay mo naman English, Bisaya, Tagalog, no? So, wala talagang ano, basta sila talaga makapasok, di talaga maganda na resulta. Ah. Ano, kaya ayan, ayan na, naiintindihan ninyo kung bakit uh, hindi na, na hindi di kami hindi na kami dapat tumanggap pero pinagbigyan siya ngayon, tinang tinanggap namin siya ng tama sa paraang tama pero ganun pa man eh nag-angas pa rin siya pero at the at the end of the journey walang natin bigay okay brother tata naman Brother tata ko naman ng pasalamat bro ta yes of course maraming salamat sa of course at ring my kapals ng inong juice yang lahat wala tayong magawa sa siya then salamat sa nakapasok na uh... Hindi ako nasaktan, na masaya po ako. <laughs> sa katurangan dahil kahit pa anong sabihin ng sa Biblia, inaaminan niya hindi siya man sa Biblia. Wala, kahit pang ano pang explanation niya jan Aha. Hindi na dapat panlalawan dahil siya na ang nag-confirm na hindi siya man sa Biblia. Pero magtanong Hello, hello. Kami itong Biblia. Ay, hey, bata, but, so, na lang sa mga balik Islam. Nagtaka po kasi ganyo bakit kayo naging balik Islam, hindi kayo magbasa ng Quran? Ang palaging yung binasa ang Biblia. <laughs> Di ba? Mayroon pa Sura 45, 28, na ang lahat ng, yung nabasa natin sa Filipos 2, yes, yun ang mabasa sa Quran nila. Sura 45, 28, hmm, hindi niya alam, na mabasa pa rin <laughs> yun sa Quran nila. Yung Filipos 2, yes. So, ang advice ko sa inyo, as ah, entrada pa lang ah, sabi ko hindi yung naruno hindi ito marunong magdebate ang isas natin na batayan na ang isang tao marunong magdebate pag gawa lang ng paksa marunong siya magawa ng paksa yung paksa na daw paksa niya abolition sa argumentation ng debate affirmative pero ang paksa niya negative so marunong siya ng debate sa paksa lang alam na natin na hindi siya marunong sa debate. Pero yon mga kapatid natin Islam, masaya po kami nakapasok po kayo. So kahit pa anong explanation niya, siya na nagsabi na hindi siya maniniwala sa Biblia. Pero maraming salamat sa Pilitos, binasa ng Brother Jando, tama ba yung Jesus uh, Christ was truly God? Sabi niya, tama. <laughs> siya nang sagot na tama. Di pa Hindi naman yun, ano niya, siya nang nasagot. So wala nang explanation. Nagsagot na siyang tama. Ayun, e, explain pa kayo din palusot. Wala nang palusot. So, yun lang ha. Ang aking advice sa lahat ng Islam, dapat kayo eh balik Islam mo, ang basahin ninyo yung Quran ninyo para hindi kayo madinggoy sa sarili ninyong Quran. Diba? Tapos list lang gamit kayo ng Biblia niya. Kayo mismo. Hindi manilo sa Biblia. So, walang kunta yun. So, yun lang. Maraming salamat sa lahat. And then, sorry po sa baka na mayroong nakabuse nating live. Sa pagsisulat ng katotohanan, Tata Rosa, sa pagsisulat sa katotohanan, hindi natin na uh, bigyang pansin na uh, ma-acknowledge sila, ma-response. So, sa lahat na lang, maraming salamat sa wang sawa na pagsubaybay sa ating live sa Tata Rosa, sa pagsisulat sa katotohanan, lang lalo na sa lahat ng mga channels namin sa Punto por Punto. At ipagdasan niyo ng Punto por Punto, na patuloy, at uh, masaya po tayo na may papasok ng mga Bili Ingo Nato, Bili Katoliko ba. So, yung mga nag ibang sulputan. So, uh, ginating tandaan, ang pikon ay laging talo. Ang sinong napikon ngayon? Sinong namimersonal? Yun lang. Maraming salamat. Merry Christmas at advance at New Year. God bless us all. Good night po sa lahat. Yan. Uh, namersonal na lang siya kasi yung kanyang plano hindi umubra. ayon <laughs> <laughs> uh, <laughs> Punto por punto to, lolokohin nyo. Naku, mabibigo kayo rito. okay, ito na mga ibigay kay Brother Wendell Talibong sa kanyang pasasalamat, Brother Wendell. Okay, uh, maraming salamat sa lahat na sumusubaybay. Kung maatandaan ninyo yung sabi niya, walang mabasang Biblia sa loob ng Biblia. Pero sabi niya, alam ko naman, ah, uh, na sa dibati ninyo ni Barcelon. Eh, ibig sabihin, alam niya na si Barcelon nabutata mismo sa natura argumento <laughs> na walang mabasa sa Biblia, sa loob ng Biblia. Maraming salamat. yon ang reason kaya si Barcelona ayaw na mag-shake hands. At saka, Brother uh, uh, Wendell, yung SDA pala nangungumusta, kailan mo daw pabibigyan si Richard Thompson? Okay, Eto, uh, ito eh uh, ipaabot mo sa kanila kahit nga si uh, yung pumasok sa atin ito ang offer ko dahil sila ay nasa Luzon ako nasa Mindanao. Gawin nating harapan na debate at neutral ground ay ang Visayas diyan sa Tagbilaran. Ah, oh, sige. So, ayun, Alejandro, ipaabot ay, niyo sa kanila kahit sa mga Muslim, no? Ah, sila na sa Luzon, ako na sa Mindanao, gawin nating harapan neutral ground ay ang ah, tagbilaran. Tagbilaran. O oh, sige, gawin natin neutral ground tagbilaran. Sige, ipapaabot ko ito kay ano kay Richard Thompson itong sinabi mong ito para magkaroon ng neutral ground tama tama. Okay, so dito naman tayo ngayon sa kay Brother Angel, Brother Angel Santos ng Japan. Ikaw naman, bro. Yes, salamat sa Diyos at yan, no? Na bandang huli, yun na, na no? bumigay, bumigay ang pagka-Muslim. <laughs> <laughs> Medyo ah, uh, mahinaon pa siya kanina. Kala ko ba, kakaibang Muslim to, ah, no? Mahinaon to, ah. Professional, ah. Mabait, ah. Maya-maya, eto na. Puro at home na. <laughs> Bandang ulit. <laughs> Actually, may nag-comment. Binasa ko lang yung ano kanina eh, sa comment section. Sabi niya, ba't yung pinapasok pa yung muslim, eh? ng muslim, di ba bawal? Tapos maya-maya uh -huh. sabi niya, mamaya, tapos sabi niya nung nag-comment, Mamaya yan, magsasalita yan ng bad words. Ayan. Ayan, salita <laughs> ng bad words. <laughs> Mamaya yan, tingnan nyo, yung salita masama pero mabait. Tama talaga, no? M mga kapatid, dun pala, makikita natin, no? Yung, makikita mo yung pagkatao niya, kung, lalo na kung, kung nasa tama iglesia siya o tama relihiyon Yung pagkatao lang, yun ang sinasabi ni Pope Francis lagi sa atin, no? Um, dapat, uh, show your faith through your works no kung ano man yung works mo and your deeds and your words so kaila doon mo pa lang doon sa mga salita mga pandaraya makikita mo na ang totoong ano no so nakakalungkot lang ako naman hindi na, na ano kundi hindi na inis kundi nat, natatawa at <laughs> natatawa dahil ang nakakatawa doon is magtatanong siya tungkol sa biblia at kokontra siya gagamit din siya ng biblia ay, kasi ganito sa Biblia. Pero pag tinanong mo, naniniwala ka sa Biblia. Kasabihin naman, hindi. <laughs> Pero lahat ng mga... Kahit mo kriktuhan nga, Lahat na explanation niya, galing sa Biblia din. Oo. Oh. Uh. Pero hindi siya naniniwala sa Biblia. Eh bakit At alam pa niya, Bro Angel. Alam na alam pa niya, ang talata. At, at bakit magagamitin? Eh, sabi ko nga, iwala eh, wala ng debate kasi bakit mo gagamitin ang Biblia sa argumento mo kung ikaw mismo hindi ka naniniwala sa libro ng Biblia? Diba? So ano pa ang debate? Eh, lahat ng nakasulat pala, hindi naman totoo. Eh, eh bakit, ka bakit mo gagamitin ngayon yan sa amin? Diba? So, no, dapat wala ka ang sense. gawin niya, Angel, pag nagpapayag siya, uh, siya about sa Bible, dapat always negative. Always, always negative. negative. Eh, pinapatunayan pa niya eh. At saka, sabi niya, yung prophecy, patunayan daw si Jesus ay uh, Diyos na, uh, mga, ano uh, mga prophets at sabay put, punta siya sa Old Testament. Hindi niya niisip, ay eh, na nababasa niya New Testament. May New Testament tayo. <laughs> so, hindi, ang sasabihin niya, uh, yung, yung mindset niya na ang mga prop- ang mga propeta ba noon eh ganito ganon may sinabi silang ng justice si Jesus yun ang gagawin niya pero hindi niya gagamitin ng New Testament pero minsan naman gagamitin niya ng New Testament Yan, diyan nat makikita mga kapatid, no so ako na awan awa aw, at the same time sana pagdasal natin mga natin na sana maliwanagan din sila no at makabalik sa talagang tunay na iglesia na tinayo ng ating Panginoong Yeso Kristo. Isa pa, si Jesus natin, tandaan po natin, si Jesus po natin walang asawa, no? Pero si Prophet Muhammad, ang daming asawa. <laughs> Tapos may, may bata pa, six years old, ang umpisa yata ang asawa niya. No? So ang Biblia nagtuturo ng love your enemy, no? So sa, sa, sa alam naman natin, mayroon silang sura sa Muslim, tuturo ang tu, tu, uh, muslim, turo nila kill your enemy, kill all alas enemy, na Tapos magtuturo sila na um eh, isa lang asawa sa atin, pero sa kanila tingnan mo no, um, um pwedeng maraming asawa, pero bawal kumain ng karne ha. <laughs> pero hindi bawal pumatay, aray. just wag naman sana no. Although may moderate naman, hindi naman lahat, yung mga rebel dalawang klase daw yan, moderate muslim rebel Muslim. Pero ginagamit nila pareho lang din, no? yung mga Quran, yung mga ano nila. So please, let's pray for them. And sana ma-share nyo po ito at paalala po sa atin ang ating ebanghelyo ngayon. No? Um, ang sa, sa, sa ebanghelyo na yun nga, no? manatili hanggang wakas, yun siya lang ang maliligtas. Sila po, naway marami tayong natutunan ngayong gabing ito. To God, be the glory. Salamat po. Back to you, Bro Jando, and Merry Christmas to all. Okay, thank you sa you Brother Angel ng Japan. And then, uh, siguro, last na lang siguro, last na talaga siguro yun kasi, tinry natin pagbigyan ngayon ng ano eh, uh, ang Muslim makatalakayan, pero talagang hindi mapigilan na huwag mamersonala, no? Kaya... Siguro last na talaga yun, hindi na ako tatanggap rito. Kasi e, pinagbigyan ko lang naman yung baka sakali. Ako, ako naman yung nagbaka sakali. Ako naman yung nagbaka sakali na baka iba to sa mga una nating naka, nakaharap. Di sa... okay lang man Brojando, basta yung tanong lang, wag yung magtanong siya tapos alam mo yung <laughs> magtatanong tapos uh, a ka. Dibatin na yun. At saka ano, uh, hindi, hindi niya tayo pwedeng turuan ng Biblia kasi sila mismo hindi naniniwala sa Biblia. Ang ni naman, name that code non habit you cannot give Never if give na you, don't have. Uh, paano ka magtuturo sa amin komis mismo hindi nakakaunawa? Ultimo nga yung sinasabi sa Biblia na pag nagkasala sa iyo, yung, pag sinampal ka sa kanan, ipasampal mo yung kaliwa. Yung nga nila maintindihan yun, tapos tuturuan pa tayo. <laughs> okay, Rob. Rajando, alam na hindi naman siya nakastore. Oo. Oh. Hindi naman nila naiintindihan yun. Tapos, tuturuan pa hindi tayo. Hindi talaga siya naka-school ta kasi wala talaga sa out of out of nowhere din yung mga paliwanag niya. Oo. <laughs> oh. Okay, wala na. yung... Ang, ang dapat niyang gawin, magtanong lang siya. At hayaan tayong sumagot. Para Correct. Pag tayo nagtanong sa sura... Sa, sa sura 4, ayat 157, natanong ko lang sa kanila eh. Ano nangyari na sinabi ng mga audio pinatay namin ng Misaya, hindi naman natanggap na misaya si Jesus. Yun lang. Diba nung nakaraan mo may pumasok na, na Muslim, nagtanong lang about sa birthday ni Jesus, di naman siya nagano di ba? Oh. Pasalamat pa nga eh. oh, hindi naman ang, siya. Kung... Ang ko... in, inintay lang natin, brother, Jando, kung hindi siya sa mga ayon, sa Pilipos dos Gis, ayong tres rastroligad, di ba? Uh, the uh -huh. size, And then, hanggang Gis, na ang lahat ng bansa at mga langit ay luluhod sa kanya ni Jesus. Nagsangayon na siya eh. Kaya hindi siya sangayon, hindi, gaganta sa Quran nila. Yun pa rin ang mabasa sa Sura 45.28. So, sabi niya bro, tata, eh. naniniwala ako. Pero tanungin mo, naniniwala ka sa Biblia? Hindi. <laughs> oh ayun na. Useless na magtanong siya. sa Biblia, contra. Hindi maniniwala. Diba? So, wala ano di eh? So dapat sana inay binigyan niya ng pagkakataon na magpaliwanag at saka tungkol naman sa talakayan, hindi siya magdidikta ng ano ng mindset. Sinabi lang ako na nga. Tapos oh, yung paliwanag. Demanding pa niya Jando. Grabe, sobrang demanding. Oo. Oh. Tapos yung paliwanag ko, binaluktot pa niya. <laughs> harapan pa talaga, binaluktot yung paliwanag ko. Harapan talaga, no? Kaya nga ako nagreklamo eh. Ba't mo ko gagamitin eh, eh? ikaw, pa, pa ikaw pang tuturuan eh. <laughs> o, oh, ako pa, babaluktot yung paliwanag ko dito. Hey, brother Uh, ang ang dapat gawin, pag yan ang kaharap, pag tayo, dala birada. Huwag mong uh, explain na parang, nah, hindi, kahit pang anong explain yun, hindi yun manilawa lang. Uh, at saka, dala birada. Uh, at saka, pasensya na po doon sa mga nag-raise na hindi na pagbigyan. Kasi, nag-focus po kami doon sa isa. Pero, bukas, balik po tayo bukas for another night of Worldwide Catholic Bible study. Abangan po ninyo. Ano yung, ano yung schedule ko? February, uh, ano, December 28. Ang tatalakayin ko sa December 28, patutuna, uh, ipapagita ko po na uh, yung, yung paliwanag ni Fernando Camacho sa mga verses na ginamit niya tungkol sa ang Catholic, ang RCC the way Kapag ito ko sa inyo, lahat yun puro out of context. No? <laughs> Part 1 lang po yun. At uh, siguro, magre-request re ko siguro kay Kaburnok na sundan ko ng part 2 kinabukasan. So, yung schedule kisa kinabukasan, ipalipat ko na lang yun sa another schedule. Ako yun eh, 29. Sige, bro, jando. Na, na, sundan ko ng part 2 kasi oh, yung uh, topic. so, sa so ano na lang ako? Uh, o, oh, napatunayan uh, daw ni, ano, ni Kamacho na sulpot ang RCC. Kapag ito ko sa si inyo, yung mga talatang ginamit niya, puro out of context. Okay, so hanggang dito na lamang po tayo. Maraming salamat po. Kita kis ulit bukas dito sa... Uh, Oo, oh, oh. <laughs> Worldwide Catholic Bible Study. Bye-bye. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Saint Michael the Archangel, defend us in battle. Be our protection against the wickedness and snares of the devil. May God rebuke him, we humbly pray, and do thou, O Prince of heavenly hosts, by the power of God, cast into hell Satan and all the evil spirits who prowl about the world seeking the ruin of souls. Amen. In the name of the Father and of the Son.